Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bomboanay sa 2-3 sa DWFM, Bombo Radio Iloilo, flagship station sang the #1 most trusted radio network kinakanta ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Martes, Disyembre 17, tuig 2024. Kagaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Walo na lang kadlaw kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lang ni Mang Kurman, Bombot Shama Blanco Hovera. Sa mga nagapaw na dalakuan karon nga mga balita. Ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated ginkagibot man ang performance ng Tribuhang Away bangod sa ginpinta nila nga inspired kay Joker sa ila sini nga mga nawong. Task Force Hasisyo nangin na matawhay na lang ang pagkakasdila sang billboard sang Team Masulong Gugma. Sa iban pa nga mga balita, pulis kinahulugan sang debris sa Ungka flyover nagpanindugan nga matuod ang natabo kag nagalay ng buot kay do kasubong nagagwa nga ginhimo pa siya nga butingon. Inisandigman sa pahayag ni Director Sariboy Oropel nga ti anyone can claim nga nahulugan pero nidya kuno nga i-review ang panaysayon sa mga nagasiling nga nahulugan sila kung naigos ang debris. Nahibaluan man na banwa nga subong ginapanigayon ang isa iya ka committee hearing may kantanan sa sining kahulog sa mga debris dira sa may kontrobersyal nga Ungka flyover. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon, 6th Regional Community Defense Group or RCDG nagpasalig nga panalaman ang investigasyon sang ginaligar hazing sa ROTC sang Pasig City College. Samtang John Castro Jr. ginturnover na sa nangapututan na tungdan may ara sang pribado nga abogado. Kag ibalon taman panwa kung paano iya magasaulog sang Pasko ang mga kauturan naton dito sa Norway sa aton sining Christmas around the world. 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Antes pa man sang dugang pang mga impormasyon, may good news kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Atensyon, atensyon, atensyon sa mga taga-barangay Amparo Pavia Iloilo. Barangay Amparo Pavia Iloilo magagikan dira nga aton sining winner nga magabaton sang 500 pesos nga cash plus gift pack na sulod pa sa Orocan sining Palde. Ang unod sang gift pack na inang isa iya ka kinahanglanon gid naton sa tagsa sining mga tagadlaw inang Dove Tea Lotion. Iya sining proof of purchase Birch Tree Fortified 22 anyos Irene May Macasio. Congratulations Irene May Macasio. May proof of purchase nga Birch Tree 45 taga Barangay Amparo Pavia Iloilo. Ginlawang ikaw ni Bombo Cham kag nagahulat na diri sa imong 500 pesos nga cash plus gift pack. May anom ikaw ka oras sa pag-claim sang imo sining premyo. Sa liwat, congratulations Irene May Macasio sa Barangay Amparo Pavia. Proof of purchase niya Birch Tree 45. Sa mga kabombota, padayon lang kamo sa paghulog sa inyong sining mga entry sa 1-2 Panalo Part 23 promo. Kay adlaw-adlaw may ara kita iya sang tagdaog. Tatlo ang winner sini naton. Ang duha magabaton sang tag 500 pesos nga cash plus may gift pack pa nga nasulod sa Orocan sini nga balde worth 720 pesos. May ara pagkikita sa special draw nga ang premyo sinis 500 pesos nga cash plus limited edition sining nga radyo. Kagayna naman tian nyo naman to, isa naton ka winner sinis ang limited edition nga radyo. Puwerte ang kalipay sini Banwa. Kaya hindi na siya
pamati-mati pa sa iban sini nga puluyan or magkanto sa ila sini nga tupad balay para lamang nga makapamati isang paborito yung sini nga drama, paborito yung nga programa sa Bombo Radio Iloilo, paborito yung nga musika sa Star FM Iloilo. May kaugalingon na siya yung limited edition nga radyo, LED light, may flashlight, pwede sa kuryente, pwede sa battery, pwede rechargeable pa ini. Kaglabi, kaglabaw sa tanan, wala iya malansang sa isa lamang ka istasyonan. So kung gusto mo nga ikaw ang magdaog man sang 500 pesos nga cash, gift pack, nasulod sa Orocal nga balde, ukon 500 pesos nga cash, plus limited edition nga radyo. Ano pang ginaulat mo? Was-was lang sa paghimo sa imo sining mga entries. Bangod na panwa, padayon karon ang aton siniya nga daily draw. By the way, daily draw naton gintambungan gali ni Ma'am Eunice Kayasa, ang representative naton from the Food and Drug Administration. Agod mapasiguro sini banwa nga way isang ukus-pukus wala sang daya. Kag lihitimo ang aton siniya nga mga ginapanglawag sini nga mga winner dre. Matutuod siniya nga winner ang mga nagapasakop gid amo ang may kay gayunan sini banwa nga magbaton sang premyo. Damuala mala imo sining entries kay dako man imo sining tsansa nga magdaog. Nagahilapit na lang aton sining grand draw, pila na lang ka mga ginutlo sang semana. Grand draw na. Sinuayhan ang masunod siniya nga maging katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Kay manang aton sining grand draw magabaton sang 1 million na pesos aton sining grand prize winner. Pantayana sa aton sini nga mga kabumbo kung pamatsyag mo do abot kamay mo ng 1 million pesos or other cash prizes ti bakasi lang dira sa paghimo sa imo sini mga entries sa para dako man imo sini nga tsansa nga maggadaog. Detalye sa mga nagapaw na dalakuan karon nga mga balita balikan ta sa maray nga pagpalayag sa mumuaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ini si Congressman Nonoy Defensor nga mainit nga nagatamyaw sa tanan nga Ilonggo sa isa ka malipayon nga Pasko. Kabay pa ang kasanag kag kabuot nga dala naton sa Pasko, madala naton sa aton mga pamilya kag mga kubos nga mga kasimanwa sa probinsya sang Iloilo. Sa liwat, Merry Christmas and Happy New Year. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, 17 sa buwan ng Disyembre, taong 2024. Mga kabomba Caster Nation, sa ating pang Christmas countdown, 8 araw na lamang po, Pasko na. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, ang mga Philippine officials dumating na po sa Indonesia ngayong araw ng Martes para yan sa turnover nitong si Mary Jane Veloso. Ang Malacanang no comment pa rin muna sa pardon para kay Veloso. Samantala, ang FIVOX naman nilinaw na wala pong tsunami threat sa Pilipinas kasunod po yan ng magnitude 7.4 na lindol na tumama sa Vanuatu. Abangan din mamaya ang Philippine National Police, hindi na raw magpapatupad ng suspension of police operation para sa Communist Party of the Philippines New People's Army ngayong Disyembre. Samantala, 284 billion pesos na pondo para sa 2025 inaprubahan na ng PhilHealth Board.
Dating Senate President Zubiri naman umaasa na mareremedyohan ni Pangulong Marcos ang 10 bilyong piso na tinapya sa pondo ng Department of Education at ilan pang mga ahensya. Sa international news, tutukan po mamaya halos 30 na North Korean soldiers kasama sa mga namatay dyan sa Russia ayon sa kumpirmasyon ng Ukraine military. At sa sports balita, ang Miami Heat dumanas po ng 1-point loss sa kamay ng Detroit. Banggaan po ng 2 umabot sa overtime. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Dumating na ho sa Indonesia, mga opisyal ng Pilipinas kanina madaling araw. Ngayon pong araw ho ng Martes para yan sa official turnover ng nakakulong na Pinay worker na si Mary Jane Veloso. Pinaunahan ni Department of Foreign Affairs for Migrant Workers Undersecretary Eduardo De Vega, mga opisyal ng Pilipinas na nagtungo doon sa Indonesia. Umalis ang mga ito dakong alas 9:15 ng gabi at dumating sa Sukarno Hatta Airport pasado po hating gabi. Magtutungo naman si Undersecretary De Vega sa Embahada ng Pilipinas sa Indonesia para sa pagproseso ng mga papeles o mga dokumento nitong si Veloso para sa pag-repatriate sa kanya patungo dito sa bansa. Ayon kay Undersecretary De Vega, posibleng isagawa ang turnover kay Veloso sa paliparan. Magkakaroon din ng isang press conference ngayong araw para yan sa turnover nitong si Mary Jane. Samantala, inaasahan na darating si Veloso sa Pilipinas bukas araw ho ng Miyerkules. Kaugnay nito, nakikipag-ugnayan na rin ang mga opisyal ng Pilipinas sa pamilya Veloso kaugnay sa paglilipat at pagdating ng Pinay dito sa ating bansa. Sinabi pa rin ni Undersecretary De Vega ng Department of Justice ang posibleng in charge sa airport pagdating po ni Veloso o ang Bureau of Corrections, pero ang Department of Justice anyang nakipag-ugnayan sa pamilya nitong si Mary Jane Veloso. Sa kaugnay pong balita, umapela naman ang Public Attorney's Office sa Malacanang na pag-aralan din ang kaso ng recruiter nitong si Mary Jane Veloso. Sa harap ito na napipintong pagpapauwi kay Veloso mula po sa pagiging drug convict doon sa Indonesia. Ayon kay Public Attorney's Office Chief Attorney Persida Rueda Acosta, kung pinapaboran ng pamahalaan ng isang suspected drug mule, nararapat din umanong pag-aralan ang kaso ng 2 individual na hindi naman sumama sa Indonesia. Maalalang nakulong ang recruiter na sina Maria Cristina Serio at Julius Lacanilao matapos maakusahan na may kinalaman umano sa dalang droga nitong si Mary Jane patungo dyan sa Yogyakarta Airport. Pero giit po ng Public Attorney's Office, nagpautang ng pamasahe at tumulong lang sa pagproseso ng mga papeles ni Veloso ang 2 naturang individual. Kaya tila hindi patas na sila ang manatiling nakakulong habang itong si Mary Jane naman ay maari pong mapalaya. Gayunpaman, ipinauubayan na nitong si Attorney Acosta sa mga nasa kapangyarihan ang pagpapasya sa naturang usapin. Dumipensa naman si PhilHealth Board of Directors Chairperson at Department of Health Secretary Ted Herbosa sa mga nagsasabing walang pondo ang health state insurers sa susunod na taon. Ayon sa kalihim, mayroong pondo ang PhilHealth para sa 2025 kung saan napakalaki ng nakatakdang aprubahan o inaprubahan na nga po ng board ng PhilHealth na nasa 284 billion pesos. Paliwanag pa ng kalihim na ang subsidiya mula sa gobyerno ang nawala. Matatandaan kasi na sa paghimay nga ng Bicameral Conference Committee sa 2025 General Appropriations Bill, wala pong inilaan na subsidiya para sa PhilHealth sa susunod na taon dahil meron pa itong 600 billion pesos reserve funds. Liban pa dito, sinabi din ni Secretary Herbosa na ngayong 2024, nasa 63% ang utilization rate ng PhilHealth sa perang inilaan ng pamahalaan para sa mga benepisyo, kung kaya't may 150 billion pesos na surplus budget pa ang PhilHealth para masaklaw ang subsidiya para sa mga indirect members. Kaya't huwag anyang maniniwala sa mga nababasa online na walang pondo ang PhilHealth dahil ito ay mali. Kaugnayan, narito pa ang paglilinaw ni Health Secretary Ted Herbosa. Mali po yung sinasabi ng mga kumokontra na walang budget ang PhilHealth. Meron po, napakalaki po ang in-approve na budget ng board ng PhilHealth. 284 billion po ang budget for 2025. Ang nawala po ay government subsidy. Ang gastusin for that is like 271 billion sa operation expense, parang 12 billion sa benefits, 0.3 sa 12 billion sa administrative, 271 sa benefits, 0.3 sa capital outlay.
Sa 2024, 63% lang po ang utilization ng pera na inallocate ng pamahalaan para sa PhilHealth. Mababa yun, di ba? Kung sa atin, nagpak yun 63%. Ibig sabihin nun, nagkaroon sila ng quote-unquote surplus of 150 billion. Ngayon kung ikaw, binibigyan ka ng baon ng nanay mo at hindi mo ginagastos at mangihingi ka pa ng pera na mas marami pa. Mas marami pa yung natira niya 150 billion. So hinihingi natin 74, di ba? In-approve ko ang present ko sa Kongreso ay 74 billion subsidy. Kaugnay niyan, sinabi din ni Secretary Herbosa na mas malaki ang 150 billion pesos na surplus budget kumpara po yan sa 74 billion pesos na subsidiyang hinihiling ng PhilHealth para sa kanilang indirect contributors. Kaya't kayaan niya na matustusan ang lahat ng mga benepisyo para sa mga miyembro at walang mawawala pong benepisyo. Ang mga nananakot lamang anya at nag-agitate ang nagsasabing mawawala po ang benepisyo ng PhilHealth. Kaugnay niya, narito pang karagdagang pahayag ni Health Secretary Ted Herbosa. So tama lang na yung kayang-kaya bayaran ng PhilHealth, yung 80 billion na subsidy ng mga indirect. Naintindihan niyo na? So, hindi po nawala ang budget ng PhilHealth. Kaya ang press release namin, ang PhilHealth kaya pa rin tustusan ang lahat ng benepisyo ng mga miyembro. Wala pong mawawala ang benepisyo. Mga nananakot lang at nag-agitate, nagsasabi, mawawala ng benepisyo ng PhilHealth. Napakarami po ng pera ng PhilHealth. Yung 284 na budget, alam sa sinlaki po ng budget ng DOH. Pero tayo ang nagbibigay ng serbisyo. Tandaan nyo, ang serbisyo ng pangkalusugan, bigay ng ating 87 hospitals at mga primary care facilities. At ang PhilHealth, ang trabaho lang niya, bayaran ba itong mga hospital na to? Pag sila, tinatago nila yung pera sa bangko, may problema yun. Ba't mo bibigyan mo ng pera? Ibayad nila sa mga hospital natin para tuloy-tuloy ang benepisyo sa hospital. Kasi pag hindi pumasok yung pera sa hospital, wala tayong pambili ng gamot, wala tayong pambayad ng sweldo. Yan po ang pagpapaliwanag ni Health Secretary Ted Herbosa kaugnay pa rin po sa pondo ng PhilHealth para sa susunod na taon. Sa kaugnay na balita, naaprubahan na ng PhilHealth Board of Directors na pinamumunuan itong si Department of Health Secretary Ted Herbosa ang 284 million pesos na corporate operating budget para huyan sa fiscal year 2025. Ito ay mas mataas ng 10% kumpara sa 259 na bilyong piso na pondo ng State Health Insurer noong nakalipas na taon. Ang corporate operating budget ay ang bersyon ng PhilHealth ng General Appropriations Act para yan sa National Budget o General Appropriations Ordinance para sa lokal na pamahalaan. Ikinukonsidera na rin sa aprobadong pondo ng PhilHealth para sa susunod na taon ang hindi po paglalaan ng government premium subsidy para sa indirect contributors ng PhilHealth matapos itong mapagpasyahan sa Bicameral Conference Committee ng Kongreso noong nakalipas na linggo. Kabilang naman sa mga pinaglalaanan ng pondo ng PhilHealth para sa susunod na taon ay ang 271 billion pesos para yan sa benefit expenses. Kasama rin dito ang mga pondo para sa emergency care, outpatient mental health, severe acute malnutrition at maraming iba pang mga standalone outpatient package. Sa kabila ho ng pagtaas ng budget para sa mga benepisyo, inaprubahan ng board ang pagtaas ng 3% lamang para sa mga administrative expenses mula sa 12.1 billion pesos noong fiscal year 2024 o para huyan sa kasalukuyang taon hanggang 12.5 billion pesos para yan sa fiscal year 2025. Ang mga capital expenditures sa PhilHealth budget para sa 2025 ay nalimitahan lamang sa 259 million pesos na mas mababa ng 91% kaysa sa naaprubahan noong fiscal year 2024 na 2.9 billion pesos. Naaprubahan ng lupon na ginamit lamang ng management ng 8% ng naturang budget sa pagbili ng information and communications technology at iba pang capital expenditure. Bagamat hindi ito nagbigay ng bagong budget sa ICT para huyan sa fiscal year 2025, pinalawig ng board ang bisa ng COB 2024 para sa mga proyekto ng ICT sa halagang 989 million pesos. Ito huy upang matiyak na uunahin ang programa sa digitalization. Muli namang iginiit ni Secretary Herbosa na maraming pera ang Philippine Health Insurance Corporation, higit pa sa reserve fund ceiling na pinapayagan ng batas.
Ang surplus na ito ay resultaan niya ng mababang pagbabayad ng benepisyo sa mga lumipas na taon. Kaya naman ang mga pamilyang Pilipino ay nagbabayad ng mataas na galing pa sa kanilang sariling bulsa, kaya't saad ng kalihim, inaprubahan na ang mas mataas na pondo para sa 2025 para hindi na gumastos pa ng malaki ang mga miyembro ng PhilHealth. Samantala, maliban dito, aprobado na rin ng board ang inendorso ng Benefits Committee na ikalawang round ng pagtaas sa mga filing case rate ng hanggang sa 59%. Ito ho'y karagdagan sa emergency care benefits o glasses at optometric service para huyan sa mga bata, open heart surgery benefits at pediatric cataract extraction. Samantala, kuha po tayo ng report mula dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Si Senator Mig Zubiri umaasa na maremedyohan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bilyong piso na tinapya sa pondo ng Department of Education. Ilan pang ahensya gayon din po sa ilan pang mga ahensya ng gobyerno. Kaugnay yan, may nagkalap pong report si Bombo JC Galvez. Umaasa si Senador Juan Miguel Zubiri na mareremedyohan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bilyong piso na tinapyas na panukalang pondo sa sektor ng edukasyon para sa 2025 bago niya ito lagdaan. Tinukoy ni Zubiri na dating Pangulo ng Senado ang tinapyas na 12 billion pesos sa Department of Education at 30 billion pesos naman sa state universities and colleges na kung susumahin ay papalo sa 42 billion pesos sa education sector. Nakikita raw ni Zubiri ang pagkadismaya ni Department of Education Secretary Sani Angara na dati ring nagsilbi bilang chairman ng Senate Committee on Finance bago palitan ni Senadora Grace Poe. Sinabi pa ng senador, nalaman lang din niya ang malaking tapyas para sa sektor ng edukasyon nang magbotohan na para ratipikahan ang budget ng December 11. Kung nalaman niya raw ng maaga, ay sana nag-abstain o kumontra siya na aprobahan ng panukalang pondo para sa 2025. Actually, alam mo, nung last Wednesday ko lang nalaman ng mga cuts ng ating mga budgets. Nagulat talaga ako na 12 billion pala ang natanggal. Halos 12 billion. 11 plus, almost 12 billion ang natanggal sa Education Department and also about 30 billion sa SUCs. So napakalaki ng cut, almost 42 billion on the education sector. So sana po ma-remedy pa po ni Presidente yun. May veto powers po siya. Sabi nga po ni Senator Ping Lacson ay the President exercises veto powers on these line item budgets, no, of our different departments. So sana mai-restore po uli yun. Kasi yung natanggal ay 10 billion on computerization. Eh dyan pa naman tayo mahina. Ang hina ng ating mga kabataan dahil wala silang access to computer systems. Bukod sa sektor ng edukasyon, umaasa din si Zubiri na mareremedyo ng Pangulo ang ilan pang tanggapan ng gobyerno na lubhang nabawasan ng pondo para sa 2025. Ayon sa senador, may kapangyarihan ng punong ehekutibo na i-veto ang mga probisyon o line item ng mga mahalagang ahensya na kinaltasan ng pondo sa Bicameral Conference Committee report. Umaasa ito na ma-restore ang mga nabawasang budget ng ahensya. Isa sa mga tinutukoy ni Zubiri, ang panukalang pondo ng Department of Science and Technology na dinagdagan ng Senado ng 700 hanggang 800 million pesos na budget. Subalit pagdating sa BICAM report ay inalis ito at ibinalik sa original na NEP budget na 28.772 billion pesos. Sakali anya na hindi lagdaan at i-veto ng Pangulong proposed 2025 national budget at tatasan ng Senado at Kamara na ayusin, ay maaari pa kanya nahabulin ang mga ito kung mag-overtime ang dalawang kapulungan ng Kongreso. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin, meron na ho tayong 15 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang malalaking balita, tumanggi ho muna magbigay ng pahayag ang Palasyo ng Malacanang kaugnay po rito sa pardon na posible pong ibibigay sa Pinay drug mule convict na si Mary Jane Veloso. Ang Executive Secretary Lucas Bersamin na sa ngayon ang prioridad ni Pangulong Marcos Jr. ay ang pagbabalik sa bansa nitong si Veloso na nakakulong sa bansang Indonesia. Sinabi ni Bersamin na wala pa silang nasabi hinggil sa posibleng pardon na ibibigay ni Pangulong Marcos. At una lang ang inahayag ng Department of Foreign Affairs na bukas nakatakda pong dumating sa Pilipinas itong si Veloso. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Tess Lazaro, alas 12:50 ho ng madaling araw ng Miyerkules ang flight ni Veloso at bandang alas 6 ng umaga ito inaasahang darating sa Pilipinas. Lubos naman na nagpapasalamat ang Pilipinas sa Indonesia,
hinggil sa pagpayag dito na ibigay ang kustodiya ni Veloso dito sa ating bansa. Sinabi ni E.S. Bersamin na ang pagbabalik sa bansa nitong si Veloso ay bunga ho ng dekadang pag-uusap, konsultasyon at diplomasya. Dagdag pa nito na kinagagalak ng Marcos administration ang pagbabalik sa bansa nitong si Mary Jane Veloso. Sa iba pang mga development, dinipensahan po ng isang lider ng Kamara ang pagtaas ng pondo ng House of Representatives sa ilalim po ng 2025 national budget. Unang ang dinagdagan ng Bicameral Conference Committee ng nasa 17.3 billion pesos ang pondo ng Kamara habang 1.1 billion pesos naman para ho sa Senado. Ibig sabihin mula sa 31.3 billion pesos sa ilalim po ng House Bill number 10800 naging 50 billion pesos na ang alokasyon para sa dalawang kapulungan ng Kongreso. Sinabi ni House Deputy Majority Leader Judah Sidre na makatwiran ang dagdag budget para huyan sa Kamara dahil gagamitin ito sa pagsasaayos ng gusali at mga pasilidad dyan sa may Batasan Complex. Paliwanag niya, hindi naman bago ang Batasan Complex na 1980s pa pero ngayon ay nakikita na kailangan na ng improvement at marami nang nagbago gaya huyan ng infrastruktura. Dagdag pa nito, sa ngayon po'y mahigit 300 na mga kongresista pero sa totoo lamang nagkukulang na raw sa mga opisina at kulang na rin sa mga tanggapan para yan sa committee hearing o sa mga meeting. Kaya naman tama lamang na magkaroon daw ang Kamara ng pagtaas alokasyon para humagamit sa tuloy-tuloy na pagsasaayos. Kinumpirma naman ng Office of the Civil Defense na wala pong banta ng tsunami sa Pilipinas kasunod po ng tumama na magnitude 7.4 na lindol sa may Vanuatu. Una rito, iniulat nga po ng US Geological Survey ang pagtama ng magnitude 7.4 na lindol sa capital po yan ng Vanuatu na Port Vila. Ayon sa naturang ahensya, may lalim po ito na 10 kilometro. Kasabay nito ay naglabas din ang ahensya ng tsunami warning na maaaring umabot sa Anatum Island at Espiritu Santo na pawa pong mga distrito sa naturang bansa. Maging ang mga Pacific Islands na Fiji, Kermadec Islands, Kiribati at gayon din sa New Caledonia, Papua New Guinea, Solomon Islands, Tuvalu at Wallis at Futuna ay maaari rin pong abutin ng tsunami. Gayunpaman, nilinaw naman po ng Office of the Civil Defense na wala pong banta ng tsunami dito sa Pilipinas kasama na ang mga island na o mga isla po na direktang nakaharap sa karagatang Pasipiko. Sabi pa ang mga updates, mga kabombo, pinuna po ng Commission on Audit ang mga nadiscobreng pagkakamali, mga error sa database ng Philippine Health Insurance Corporation para ho sa mga senior citizen. Kabilang na rito ang natuklasang double entry at ang mga pumanaw o nasawi na hong mga senior na nananatili pa rin sa listahan ng mga aktibong miyembro sa pagtatapos ng 2023. Ayon sa Commission on Audit, may hindi ho kompleto maling datos sa 1,335,274 na mga senior citizen beneficiaries. Natuklasan na mayroong 266,665 na mga senior citizen accounts ang meron hong parehong first at last name at petsa ng karawan. Kaugnay nito, sinabi ng Commission on Audit na ang nasabing mga double o multiple entries ay katumbas ng 1.33 billion pesos na subsidiya mula ho sa gobyerno na ibinibigay para sa state health insurer dahil nga hindi pinagbabayad ng mga miyembrong senior citizen ng kanilang kontribusyon. Sinabi rin ng Commission on Audit na ang erroneous o maling datos ay maaari pong mag-mislead sa bilang ng mga benepisyaryong saklaw nito. Samantala, isa pa sa concern na itinaas ng Commission on Audit ay ang pagkakasama sa listahan ng PhilHealth nitong mga pangalan na nasa 4,062 na senior citizen na pumanaw na. Bineripika ito ng Commission o nitong audit team mula ho sa naturang komisyon sa 250 hospital at mga clinic kung saan ay napagalaman na pumanaw naman ito noon pang 2019 hanggang 2022. Bilang tugon naman sa findings ng Commission on Audit, sinabi ng Philippine Health Insurance Corporation na kanila nang nililinis ang kanilang database at itinatama ang mga entries at nagsasagawa rin ng reorientation o itong refresher training sa kanilang mga encoder. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagan pong report mula dyan sa Camp Crame. Ang Philippine National Police hindi daw po magpapatupad ng suspension of police operations para po yan sa CPP-NPA ngayong Disyembre. Kaugnay yan, may nakalapang detalye dyan si Bombo Kelly Cordero.
Hindi magdedeklara ng suspension of police operations o ceasefire ang Philippine National Police para sa Communist Party of the Philippines New People's Army ngayong Disyembre o sa nalalapit nilang pagdiriwang ng kanilang anibersaryo sa December 26. Ayon kay PNP Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, ginagamit kasi itong oportunidad ng mga rebelde para atakihin ang puwersa ng gobyerno. Hindi po tayo mag-declare ng suspension of police operation dahil history will tell us na kapag nag-declare po ng SOCO and SOCO po ang security forces ay yun din po yung ginagamit na opportunity ng mga communist terrorist groups and even yung mga local terrorist groups para mag-initiate ng kanilang mga ambuscades, harassments, and retaliatory attacks. Kaya naman mas papaigtingin pa nila ang kanilang security measures lalo na sa mga isolated at vulnerable police stations sa mga malalayo at liblib na lugar. Lalo pat sunod-sunod daw ang pagkakahuli nila sa mga matataas na lider na miyembro ng communist terrorist group. Ayon pa kay Fajardo, inaasahan na nila na may mga retaliatory attacks ang mga rebelde hindi lang sa pambansang pulisya kundi pati na rin sa Armed Forces of the Philippines. Kaya magtutulungan silang bantayan ang mga police station sa mga far-flung areas. In terms of intensifying our security measures, particularly doon sa mga isolated and vulnerable police station at far-flung areas, to make sure na hindi po sila mabibiktima po ng mga harassment at ambuscades dahil usually yan po yung mga tinatarget po ng CTGs, especially now po na sunod-sunod po yung pagkakahuli po natin ng matataas na leader po ng mga miyembro po ng communist terrorist group. So we are anticipating na may mga retaliatory attacks po ang gagawin nila sa atin at hindi lang sa PNP pati na rin po sa ating Armed Forces of the Philippines. Dahil dito nadagdagan na rin ang deployment ng PNP mula sa naunang inanunsyo na pagpapakalat ng 41,000 ng kapulisan, itinaas ang bilang sa nasa 47,000 na pulis sa buong bansa at naka-heightened alert na rin ang Philippine National Police simula nitong December 15. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dunkin, pasalubong ng bayan. Oras na natin 25 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa ilan pang mga malalaking balita, nagpaalala po ngayon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga operator at mga driver ng Transport Network Vehicle Service at Public Utility Vehicle na dapat i-apply ang 20% sa 20% na diskwento sa mga pamasahe ng mga estudyante kahit na bakasyon at holiday. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Teofilo Godis III, entitled na mga estudyante sa 20% sa diskwento sa lahat po ng pagkakataon, kabilang na mga holidays, weekends at bakasyon, 24/7 sa buong taon. Nagbabala din ang naturang opisyal sa mga driver at mga operators sa mabibigat na parusang kakaharapin kapag makakatanggap ang ahensya ng reklamo ng hindi po pagbibigay sa mga estudyante ng naturang diskwento minamandato ng batas. Kabilang sa maaari pong kaharapin ng mga sanksyon ay ang pagmumulta, suspension ng prangkisa o din naman kaya pagpapawalang bisa sa prangkisa para sa paulit-ulit na paglabag. Sinarin po ng opisyal na dapat din na pairalin ang parehong diskwento para ho sa mga senior citizen, mga persons with disabilities, kung saan ang mga lalabag ay mahaharap sa kaukulang parusa. Ginawa ni Chairman Guaris ang naturang babala matapos na makatanggap ng report ng hindi ho pagsunod ng ilang mga tsuper ng public utility vehicle sa pagbibigay ng diskwento. Kaugnay po nito, hinimok naman ng Land Transportation Franchising ang publiko na iulat ang mga insidente ng hindi ho pagsunod ng mga driver at ng mga operator. Hinihikayat din ang mga pasahero na magbigay ng detalyadong impormasyon katulad po ng plate number ng sasakyan, yung oras po na nangyari po ang insidente at anumang sumusuportang ebidensya tulad po ng mga resibo o kung hindi man mga screenshot. Maaaring isumite ang mga reklamo sa pamagitan po ng hotline ng ahensya o kung hindi man, yan pong official page ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board.
Samantala, nasa 10 na programa ng Department of Labor and Employment o DOLE ang in-exempt ng Commission on Elections sa election spending ban para sa 2025 midterm elections. Ito ay kasunod na rin po ng kahilingan ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na i-exempt ang naturang mga programa mula sa pagbabawal sa paggamit ng public funds sa panahon ng halalan. Sa isang memorandum, inaprubahan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang rekomendasyon ng Law Department ng full body na i-exempt ang mga sumusunod na programa ng DOLE. Kabilang dito ang Special Program for Employment of Students, Government Internship Program, Job Start Philippines Program, Adjusted Measures Program, Workers Organization Development Program, ang DOLE Integrated Livelihood and Emergency Employment Program, Financial Assistance Program to Distressed Migratory Sugarcane Workers, Child Labor Prevention and Elimination Program at Entrepreneur Program. Samantala, ayon po kay Chairman Garcia, alinsunod po sa COMELEC Resolution number 11060, nangangailangan po ng Certificate of Exemption ang mga ahensya na magpapatuloy pa rin sa pagpapatupad ng mga social welfare and service projects sa panahon po yan ng public spending ban. Sa iba pang mga updates, kasalukuyan namang nasa Pilipinas ang team mula po sa United States Institute for Security Governance para yan sa isang logistics engagement visit. Dumating mga ito sa Pilipinas sa panguna po at tumuloy sa Naval Operating Base Subic sa may probinsya ng Zambales. Ang US team ay pinangunahan ni the Pacific Regional Command o Regional Program Lead Alan Johnson D. Ford. Layunin po ng pagbisita ng US team na makapagsagawa ang unang mansinsinang diskusyon ukol sa kahandaan ng Philippine Fleet sa iba't ibang larangan at mapagbuti ang focus nito sa mga critical area tulad po ng mga personnel management, floating assets at maintenance process. Tutukuyin din dito ang mga kinakailangang upgrade ng fleet kasama ho ang mga kinakailangang pagsasaayos sa mga pasilidad at mga assets nito. Kasama ng US team ang mga eksperto nito habang dala rin nito ang ilang teknolohiya na magagamit ng Philippine Fleet para masuportahan ang mga programa nito. Hinimok naman ng Kamara na imbestigahan o suspendihin ang prangkisa ng ilang ride-hailing at food delivery applications na hindi tumatalima sa pagbibigay ng diskwento sa mga nakakatanda at may kapansanan. Sa House Resolution 2134 ni Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ordanes, nakasaad na may mga reklamo kasi laban sa applications gaya ng Grab, Foodpanda at iba pa na bigong i-apply ang diskwento sa mga transaksyon at sa halip ay ipinapasa o ipinapasalo umano sa kanilang mga partner driver. Dahil dito, hindi lamang napagkakaita ng diskwento ang mga senior citizen at persons with disabilities, kundi pati ang mga driver dahil nababawasan pa ang kanilang kita dahil sa pagkasakim ng ilang application. Paalala naman sa resolusyon na ito, may mga umiiral po na batas gaya ng Expanded Senior Citizens Act at Magna Carta for PWDs at may karampatan daw na parusa ang mga lalabag dito. Dapat din na mayroong 20% discount at exempted sa value-added tax at dagdag pa sa naturang resolusyon, ang ginagawa po ng ilang mga platforms daw ay ipinapasalo sa mga driver ang mga senior citizens at PWD discount ay paglabag po yan sa LTFRB Memorandum Circular number 2015-016. Kung saan ang transport network companies ang dapat daw na sumalo sa naturang mga diskwento. Oras natin 29 minutes na lamang mga kabombo at 1:00 na po ng hapon. Nakapagtala muli ng hindi ho bababa sa 32 mga volcanic earthquakes sa loob ng 24 oras ang Bulkang Kanlaon batay sa naging monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Kasabay nito ay nakapagtala rin ng 4 na beses na pagbubuga ng abo ang bulkan na tumagal ng 6 hanggang sa 32 minuto o halos kalahating oras ho yan. Nakapagbuga naman ito ng may 75 meters na taas ng bloom. May kasamang panganak-anakang mga abo na siya pong napadpad sa timog kanluran ng kasama ho dito ang 8,600 na tonelada ng sulfur dioxide. Ito ho yung asopre. Natili namang nakataas sa Alert Level 3 sa Bulkang Kanlaon dahil sa patuloy ng mga aktibidad at maging yung pamamaga nito sa mga nakalipas na araw.
Pinagbabawal pa rin ang paglipad ng kahit anong sasakyang panghimpapawid at ang pagpasok sa 6 hanggang 7 kilometrong radius mula huyan sa tuktok nito na kasalukuyang bahagi ng permanent danger zone. Pinag-iingat naman ng mga residente sa mga maraming o maaari pong biglang pagsabog, yung pong pagbuga nito ng lava at yung pag-ulan ng abo, pag-agos po ng lahar at maging itong mga rockfall event. Samantala, kumuha po tayo ng karagdagan pang report. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay pinaliwanag po ang paglobo ng 1.1 trillion pesos sa budget ng Department of Public Works and Highways sa 2025 budget. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Anali Soberano. Ipinaliwanag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglobo sa 1.1 trillion pesos ang proposed 2025 budget ng Department of Public Works and Highways. Sa panayam kay Pangulong Marcos sa Palasyo ng Malacanang, inihayag ng Presidente na humingi siya sa Kamara na huwag nang ilagay sa unappropriated funds ang pondo para sa ilang big-ticket infrastructure project dahil madidelay lamang ang mga ito. Sinabi ni Marcos na 3.5 taon na lamang ang nalalabi sa kanyang administrasyon kaya dapat maging mabilis ang takbo ng mga proyekto. Kaugnay dito, ang public works pa rin ang umano ang isa sa makakatanggap ng pinakamalaking pondo dahil napakahalaga ng infrastruktura at maraming malalaking proyekto ang nakalinya kabilang na ang flood control project. Sa kabila nito, tiniyak ni Marcos na pag-aaralan pa rin ang budget ng DPWH at babantayan din ang mga proyektong pinopondohan ng Official Development Assistance o ODA upang matiyak na manatiling kontrolado ang debt to GDP ratio. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Department of Public Works, they have to build things that we never had to build before. Binabantayan lang namin, especially the ODA project, binabantayan talaga namin is to make sure that our debt ratios are still relatively manageable. And we are. The debt ratio to the GDP now is lower than when we started 2 years ago. So it's moving in the right direction. Of course, not as quickly as I would like for it to, but may bagyo tayo, may mga ganito, wala tayong choice. We have to spend for people to support people pagka nalagay sila sa alanganin. Samantala, nagdeklara naman si Speaker Martin Romualdez ng all-out war laban sa mga profiteers, smuggler at hoarder ng pagkain na nagpapahirap umano sa mga ordinaryong pamilyang Pilipino. Kasabay nito, sinabi ni Speaker Romualdez na gagawa ng mga agresibong akbang ang Kongreso upang mapababa ang presyo ng pagkain. Giit ni Romualdez na nanatiling prioridad ng Kamara ang pagbibigay proteksyon sa mga Pilipino. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na lamang tayong 26 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa iba pa mga updates, sa babahala naman si Senator Loren Legarda sa 12 billion pesos na pagtapya sa pondo ng Department of Education para sa taong 2025. Ayon sa Senador, ang maling hakbang na ito ay magdudulot po ng negatibong epekto sa mga mag-aaral at mga guro at sa kinabukasan ng ating bansa. Babala ng Senador, nilalagay ng desisyong ito sa panganib ang pundasyon ng kaunlaran sa Pilipinas. Lubos na nakakabahala din umano ang pagbabagong nagaganap sa mga prioridad ng pamahalaan. Sa 12 billion pesos na kinaltas sa budget, ang pinakamalaking nabawas ay ang 10 bilyong piso na nakalaan sana para sa Department of Education Computerization Program. Isang mahalagang inisyatiba na layuning magbigay ng mga educational technology package para ho sa mga pampublikong paaralan, kabilang ang IT infrastructure, networking facilities at ang information system. Ang programang ito na naaayon sa K-12 curriculum ay naglalayong paunlarin ang proseso ng pagtuturo upang bigyan ng mga mag-aaral ng kasanayan na angkop para yan sa hinaharap. Binigyang diin nitong si Senator Legarda na ang pagkakaltas sa budget ay magpapalawak ng digital divide, lalo na sa mga komunidad na salat sa mga kagamitan. Binigyang diin din ng Senadora na dapat panindigan ng Estado ang pagbibigay prioridad sa edukasyon sa pamamagitan po ng pagbibigay ng tuloy-tuloy na pondo para sa mga regular na programa na direktang pakikinabangan o pinakikinabangan ng mga mag-aaral at mga kaguruan. Nanawagan naman ang mababatas para huyan sa mas malaking kaliwanagan sa proseso ng budget. Partikular na
sa mga deliberasyon ng Bicameral Conference Committee. Git dito, ang General Appropriations Act ay sumasalamin sa mga prioridad ng pamahalaan kaya't ito ay dapat magbunga ng tiwala ng publiko at hindi magdulot ng mga katanungan at iba pang mga pagdududa. Sa iba pang mga updates, nagsagawa ang Port Police Department ng surprise drug testing sa mga empleyado ng Philippine Ports Authority. Ang biglaang drug testing ay pinangunahan ni na Port Police Department Manager at Port Police Senior Superintendent Enaro Mancio Jr. kasama mga kinatawan ng Philippine Drug Enforcement Agency at ang Seaport Interdiction Unit. Bahagi ito ng pagtiyak ng Philippine Ports na mapanatiling drug-free ang Philippine Ports Authority at walang mga tauhan na gumagamit ng mga ipinagbabawal na droga. Kabilang sa mga sumailalim sa testing ay ang lahat ng organic at mga contract of service employee ng naturang ahensya. Ang resulta ng testing ay inaasahan ilalabas sa mga susunod na linggo habang hinaghihintay naman ang akmang parusa sa sinumang magpupositibo sa mga empleyado ng naturang ahensya. Bilang pulisiya ng Philippine Ports, bawat empleyado nito ay sumasailalim sa isang random drug testing kada taon. Isa sa mga komitment ng naturang ahensya ay ang panatiling drug-free operations hanggang sa mga pantalan. Kasama sa mga binabantayan nito ang posibilidad ng pagkakapuslit ng ilegal na droga sa pamamagitan ng mga puerto. Mula Enero ng taong 2024, nagawa na umano ng ahensya na masabat ang ilang mga shipment na naglalaman ng mga shabu, marijuana at iba pang uri ng ilegal na gamot o ilegal na droga na tinangkang ipuslit sa mga puertong nasa ilalim nito. Kinabibilangan ito ng mga puerto ng Lucena, Masbate, Ozamis, Jordan at Zamboanga. Bilang precaution, regular ang ginagawa na K9 inspection ng Philippine Port sa mga pantalan sa tulong na rin yan ng binuong patrol unit. Bombo International News. Iniulat ng military intelligence ng Ukraine ang pagkakasawi po ng hanggang 30 sundalo ng North Korea na dineploy umano kasama ang mga Russian soldier sa Western Kursk region. Ayon sa Ukrainian military, noong Disyembre 14 hanggang 15 ay nakubkob ng mga sundalo nito ang ilan pang mga village sa naturang rehiyon na kinabibilangan po yan ng Prikovo, Vorozhba at gayon din ang Martinovka. Sa isinasagawa nga pong opensiba ay napatay umano ang maraming Russian soldier kasama hanggang 30 sundalo ng North Korea. Marami din sa mga ito ang sugatan. Ayon naman kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, dati pang sinimula ng Russia na i-deploy sa Kursk region ang mga sundalong ipinadala ng North Korea. Ang mga ito anya ay mula sa tinatayang 10,000 sundalo mula sa East Asian country, bagay na hindi pa kinukumpirma naman ng naturang bansa. Maliban sa Kursk, ay naniniwala rin ang Ukrainian leader na nakadeploy din ang iba pang mga sundalo ng North Korea sa iba pang frontline ng gyera. Sa kasalukuyan ay wala pang kumpirmasyong inilalabas ang Russia o maging ang North Korea. Pero ayon kay Zelensky, patuloy ang ginagawa po nilang opensiba patungo sa mga lugar na kasalukuyang hawak ng mga tropa ng Russia. Sa iba pa mga updates, isinuko ho ng isang hindi na pinangalanang alkalde mula sa May Nueva Ecija ang kanyang 5 baril. Ayon kay Police Regional Office Central Luzon Regional Director Brigadier General Rodrigo Maranan, isinuko ng naturang alkalde ang kanyang mga baril kasabay po na napipintong pagkansela ng lisensya ng mga ito at ang kanyang permit to carry bago po ang 2025 elections. Bahagian niya ng kampanya ng Philippine National Police laban sa mga loose firearm, lalo na sa nalalapit na halalan, ay ang paghikayat sa mga individual na may mga baril na pansamantalang ipasukosdiya ang mga ito o voluntaryong isuko sa Philippine National Police kasabay ng napipintong pag-iral ng gun ban dahil yan sa nalalapit na halalan. Sa pamagitan nito ay mas maiwasan anya ang anumang legal complication. Sa mga walang kaukulang lisensya, mas nakabubuti anyang isuko na lang ang mga ito dahil tiyak na magkakasuhan ang mga ito kapag natunton at nahuli ng pulisya. Sa ilalim ng Resolution number 10999 ng Comelec Bank, magsisimula ang gun ban sa Enero 12 ng taong 2025 at magtatagal po yan hanggang sa Hunyo 11 ng susunod na taon. Binuksan na po sa publiko ang kauna-unahang walang gutom kitchen ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ito ay isa pong food bank kung saan maaaring i-donate ang mga sobrang pagkain mula sa mga restaurants, fast foods at iba pang kainan para maipamahagi sa mga nagugutom.
Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, ito ang paraan ng ahensya upang mabawasan ang mga nasasayang na pagkain sa ating bansa. Anyang naturang programa ay nasa ilalim ng Republic Act 9803 o ang Food Donation Act of 2009 kung saan gagawa ng hakbang upang mahikayat na makapag-donate ng maayos para yan sa mga pagkain at ibahagi ito sa mga nangangailangan. Sa dating Philippine Offshore Gaming Operator Hub na nirepurpose ng ahensya ang lokasyon po ng Walang Gutom Kitchen. Kaugnay ito, plano pa rin po itong palawakin ng naturang ahensya para sa mga Pilipino na nagugutom ay maaari lamang pumunta sa mga lugar na Walang Gutom Kitchen at kumuha po ng libreng pagkain. Ang naturang paglulunsad ng programa ay dinaluhan naman yan ni First Lady Liza Araneta Marcos at sinamahan siya ni DSWD Secretary Rex Gatchalian at iba pang mga private sectors partners sa pamamahagi po ng mga pagkain para sa mga benepisyaryo ng programa. 18 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Update po tayo mga kabombo. Ang chairman ng United Broilers Raisers Association ay hindi po nababahala sa na-detect na bagong strain ng bird flu dyan sa may Bicol region. May update po dyan si Bombo Grand Hilario. Isinuwalang bahala ni Chairman Attorney Jose Bong Inchong ng United Broiler Raisers Association ang natuklasang bagong strain ng bird flu na H5N2 sa Camarines Norte. Aniya, mapalad ang bansa sa pagkakaroon ng mainit na klima dahil hindi na de-develop ang virus sa ganitong temperatura at ang apektado lamang umano nito ay ang mga klase ng manok na inaalagaan ng matagal. Ang dito sa batay sa karanasan, ang apektado dito sa atin sa Pilipinas, yung mga inaalagaan ng matagal katulad ng layer, mga breeder, pero yung mga broilers ay hindi na kakaroon masyado ng pagkakataon yung virus para makaporma. Doon tayo mapalad. Pagkatapos ay dito hindi naman ganong kalamigan. At halimbawa ngayon, December, bagamat nararamdaman natin ang lamig sa gabi at madaling araw, may yugto pa rin sa katanghalian na mainit. Doon tayo mapalad. Sa ibang bansa, kanya may matindi ang kanilang tama at walang tigil ay kasi may malamig. Ang gusto kasi ng virus malamig. Dito sa atin pag kaya na initan na wala na, hindi na makaporma. Dagdag pa niya, walang dapat ikabahala ang publiko sapagkat wala namang itanaas na alarma at hindi naman manok ang nagkaroon ng virus kundi mga itik na pinaniniwalaan niyang kaya namang mabuhay sa kabila ng bird flu. Wala namang alarma na, kasi may technical committee kami sa UBRA, hindi naman nag-raise ng alarm, kanya hindi ako nag-aalala. Dapat ibigyan din natin para hindi mag-alala yung mga kababayan natin. Ang tinamaan doon sa Camarines ay mga duck, mga itik, gala kasi yung mga yan. Ang yung mga ducks kasi, carrier yan, hindi yan namamatay sa bird flu, pero pangkaraniwan, matibay ang ducks. Ang problema, na carrier sila kung saan gumala yan, makakahawa. Kaugnay dito, nilinaw ni Chairman Attorney Inchong na hindi makakaapekto ang pagkakatuklas sa bagong strain ng virus sa magiging supply ng karne ng manok sa mga pamilihan. Pati na rin sa darating na Pasko ay walang inaasahang direktang epekto ito sa pagbabago o pananatili ng mga presyo ng karne ng manok. Para sa Bombo Network News, Bombo Grand Hilario, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kuha naman po tayo ng mga report mula dyan sa lalawigan. Akyat po tayo sa Baguio City. Unti-unti pong paglamig daw ng klima sa naturang lungsod, nararamdaman na kasabay ng papalapit na Pasko. Kaugnay yan, kuha po tayo ng report sa pag-uulat ng Bombo Radio Baguio. Nararamdaman na ang unti-unting paglamig ng klima sa summer capital of the Philippines na ikinasisiya ng mga turista habang papalapit ang Pasko. Simula kahapon na itala ang mababang temperatura sa lungsod ng Baguio na umabot sa 15 degrees Celsius. Kaninang umaga naman na itala ang 15 degrees Celsius. Ayon kay Mar Joseph Santos, observer mula sa State Weather Bureau sa lungsod ng Baguio, inaasahan pa ang patuloy na paglamig ng panahon sa City of Pines
at sa iba pang lugar sa Cordillera at Hilagang Luzon sa mga susunod na araw, partikular na sa mga buwan ng Enero at Pebrero. Ito ay sanhi ng hanging amihan na lumalapit sa rehiyon. Matatandaan na ang pinakamababang temperatura na naitala sa kasaysayan ng lungsod ay umabot sa 6.3 degrees Celsius noong January 18, 1961. Ang pinakamababang temperatura naman na naitala ngayong taon sa Baguio City ay 9.8 degrees Celsius noong Enero 27. Dahil dito, pinaalalahanan ng mga otoridad ang mga bibisita sa lungsod na magsuot ng makakapal na damit tulad ng hoodies at bonnet upang makaiwas sa mga karamdaman na dulot ng malamig na klima. Samantala, ikinatutuwa naman ng maraming turista ang unti-unting paglamig ng klima sa Baguio City. Ayon kay Reka Miranda, isang estudyante mula sa Pampanga, masaya sila dahil nararamdaman nila ang malamig na klima sa City of Pines. Para po sa amin, student pa lang po kami. So far po, super lamig sa Baguio and very friendly po yung mga tao. Lalo na po, pumunta po kami dito para sa research and so far, hindi naman po kami masyadong nahirap. More on, in short, maganda po sa Baguio. Sa kasalukuyan, fully booked na ang ilang mga hotel at accommodation establishment sa Baguio City kasunod ng patuloy na pag-akyat ng mga turista na magdidiwang ng Pasko sa lungsod. Bagamat mas mataas ang bilang ng mga bumibisa noong nakaraang taon kung ikukumpara ngayong taon, nananatiling mataas pa rin ang bilang ng mga turista. Ito ay senyales ng muling pagsigla ng turismo sa City of Pines. Pinaalalahanan na rin ni Andrew Pinero, spokesperson ng Hotel and Restaurant Association of Baguio, ang mga bisita na mag-book muna sila ng accommodation bago sila umakyat sa lungsod upang matiyak na mayroon silang matutuluyan. Nagbabala din siya sa mga turista na huwag agad maniniwala sa mga murang alok sa social media upang maiwasang mabiktima sa scam. Mula dito sa syudad ng Baguio para sa Bombo Network News, ako si Bombo Mira Pakpakan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Diyan pa rin sa may Luzon area, Northern Luzon, ang opisina po nitong si Congressman Sandro Marcos, ikinalungkot naman ang mga alegasyon ng kanyang mga dating empleyado sa laban po ito sa kanyang mga kapwa empleyado. May update dyan ng Bombo Radio Lawag. Ikinalulungkot ng opisina ni Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos ang alegasyon ng kanyang dating empleyado na si Miss Levy Jane Molina laban sa ilang empleyado nito. Si Molina ay nagsilbi ng mahigit 1 taon sa opisina ng kongresista. Sa inilabas na statement ng opisina ni Marcos, natuklasan ng Presidential Security Group na ginamit ni Molina ang nasabing opisina, pati mga ibang empleyado at iba pang individual sa pangangalap ng pondo para sa sariling kapakanan. Natuklasan ito ng Presidential Security Group matapos dumulog ang mga tao sa opisina ng kongresista para singilin ang ipinangakong bayad ni Molina. Napag-alaman na ang mga nabiktima sa mga hindi otorisadong transaksyon ay plano sana nilang maghain ng reklamong estafa, pero nakiusap ang opisina na ipagpaliban muna ito sa pag-unawa sa kalagayan ni Molina. Napag-alaman na sa ngayon ay kasalukuyang nagtatrabaho si Molina sa ilalim ng opisina ni Laoag City Vice Mayor Carlos Fariñas, particular sa isang warehouse sa nasabing lungsod. Una rito, ibinulgar ni Molina ang mga umano'y anomalya sa nasabing opisina kung saan inakusan niya ang ilang empleyado rito na minamanipulate ang mga tulong na inilatang para sa mga nangangailangan. Alam ng mga kasamahan ko kasi na meron ng hindi pagkakaunawaan sa loob ng office. Alam yan ni Ma'am Mavi, alam yan ni Ma'am Jill, alam yan ni Chifu. Nagkakaroon na ng gulo, nagkakalabasan na ng hindi magandang pinaggagawa. Pero ang naging pilit ang mga nasa itaas namin. Dagdag niya na may ilan pang mga individual na pumupunta sa nasabing opisina para magpatulong pero hindi nabibigyan ng tulong. Maliban dito, kwenestyon pa ni Molina ang napakababa nitong sweldo bilang consultant sa 1st District Congressional Office dahil 8,000 pesos lang umano ang sahod niya kada buwan. Yan ang ulat mararito sa Bombo Radio Luwag. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Romney Kimuyog para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines.
Basta Radyo Bombo. Samantala, ang Migrante International kinatuwa naman at tinawag na bunga ng pakikibaka ng mga Pilipino sa pagpapauwi kay Mary Jane Veloso bukas dito sa bansa. Kaugnay yan, kuha po tayo ng report mula sa Bombo Radio Dagupan. Ikinatuwa at tinawag na bunga ng mga Pilipino ng Migrante International ang pagpapauwi kay Mary Jane Veloso bukas. Ang pagpapauwi kay Mary Jane Veloso bukas sa bansa bandang alas 6 ng umaga. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Attorney Arman Hernando, chairperson ng Migrante International, resulta umano ito ng walang sawat hindi pagsuko ng mga individual at bawat grupo na naniniwala sa pagpapalaya kay Veloso. Sa loob kasi ng 14 na taon na pagkakabilanggo nito sa Indonesia dahil sa pagiging biktima ng human trafficking, nagdusa umano ito sa loob at muntik pang mahatulan ng kamatayan. Sa kabila naman ng pababalik nito sa bansa, hindi naman nangangahulugan na tuluyan na itong mapapalaya dahil kung matatandaan ay exchange in prison o prison transfer lamang ang napagkasunduan ng pamahalaan ng Indonesia at bansa, nangangahulugan na ipagpapatuloy pa rin ito ang kanyang kaso sa bilangguan sa bansa. Samantala, umaasa naman si Hernando na igagawad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang clemency kay Veloso dahil siya lamang ang may kapangyarihan nito. Gayon kung babalikan naman ang pangyari noong taong 2010 kung saan ay nangyari ang pagkakatagpo ng droga sa bag nito sa at kalaunan ay napatunayan ding galing o inilagay ito ng kanyang recruiter ng walang kamalay-malaya. Umaasa naman ito na hindi lang ito ang huling pagpapalaya sa mga Pilipinong nakakulong sa ibang bansa na naging biktima ng human trafficking kundi ito ang magiging umpisa at daan tungo sa hangarin. Tinawag naman ni Hernando itong double celebration dahil ito na ang matagal niyang dalangin dagdag pa ang kanyang pagkakapasa sa 2024 bar examination. At na serbisyo, itong ating mga kababayang tinatawag nga natin ng mga distress o nasa isang crisis situation. Mahalaga no, na yung kanilang karapatan sa due process, sa legal counsel, no, at yung pagpe-present ng ebidensya para sa kanila. At syempre yung fair trial at yung makataong o makatarungang mga konsekwensya dun sa kanilang mga akusasyon sa kanila, no. Ito yung minimum no, na hinihingi natin sa kanila. At syempre kung sila ay biktima talaga ng injustice. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang pari naman na nakapasa sa 2024 bar exam, excited na sa bagong journey bilang isang abogado. May update po dyan ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Nananabik na para sa kanyang bagong profesyon si Catholic Reverend Father Hawthorne Bong Galas ng Society of St. John Vianney Congregation para sa kanyang mga parokyano dito sa Archdiocese ng Cagayan de Oro. Ito ang paglalahad ni Father Galas nang magpaunlak ng panayam sa Bombo Radio matapos ang ilang araw na paglabas ng bar exam results ng taon. Kwento ng pari na abogado na rin na hindi madali ang tinahak nito dahil umabot pa ng 3 bar exams bago ito pumasa. Pag-amin nito na nawala na rin ito ng pag-asa kaya hindi pinilit na maging abogado pa. Maggugunitang naordinahan pagkapare si Galas noong 2007 at kabilang sa naging trabaho ay ang pagharap ng mga parokyano na mayroong mga isong legal kaya nagbigay daan ito para sa kanyang pag-abogado. Grateful and happy the Lord has blessed me with this gift. It was a long and winding journey. I came to a point nga I entertained the thought nga I might not continue with this one. With the grace of God and with the help of the Archbishop and the family, the friends, the ACDO clergy, and many people contributing to the success of this endeavor, I am grateful and happy. And also, I am excited to make this one as helpful to whoever is in need of this help. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin 5 minuto bago mag-alauna. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News.
Muling naitala sa Australia, partikular na sa kanlurang bahagi ng naturang bansa, ang pagtaas po ng bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19 na Omicron variant, kung saan naitala ang 75 na nahawaan at dinadala sa paggamutan araw-araw. Base sa surveillance data ng Health Department sa Australia, pinapangambahan po nila ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 ngayong darating po na holiday season na siyang nagdudulot rin ng takot sa bilang po ng kanilang health workers kapag anya lumala ang sitwasyon doon. Kaya payo ng mga otoridad palagi pong magsuot ng face mask sa matataong lugar at kung may sakit naman ay pinapayuhan ang mga ito na manatili na lamang sa tahanan. Hinihikayat rin ang publiko na mag-self-isolate kung makakaranas ng mga mild symptoms. Ang mabilis naman na hawaan po ng nararanasan ng ibang mga OC o Australian national mula sa COVID-19 ay bunsod umano ng paghina ng kanilang immune system. Samantala, hinikayat rin ng Health Department ng Australia ang publiko na magpa-booster shot ang nasa 64 hanggang 74 years old ng kada 12 months kahit pa meron o walang malubhang karamdaman. Habang ang nasa edad 18 to 64 years old naman na walang nararamdamang malubhang karamdaman ay maaari daw magpabakuna kada 12 months. Para naman sa mga 5 hanggang 17 taong gulang na meron pong severe immunocompromise ay maaaring magpabakuna rin ng kada 12 buwan. Samantala mga kabumbagas nation, tuloy-tuloy pa rin sa pagsubaybay sa atin pong 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ng ating mga social media accounts. Tulad po yan ng ating Facebook, YouTube, TikTok at maging sa pamagitan po ng Bombo mobile app na pwede pong i-download via Google App Store at Apple App Store. Sa mga kababayan po natin dyan sa bahagi po ng Visayas area, pwede po ninyong subaybayan mga kabombo ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, ang Bombo Radio Rojas, Bombo Radio Kalibo at ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo Castro Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo Castro Nation, sa atin pong Christmas countdown, 8 araw na lamang po, Pasko na. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong.
Pilo, Philippine Standard Time in puntulo na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto sa gyapon kumpuni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Balik-balikan naton ang isa sa mga kontrobersiya man kag nagpataas ang kilay sang kadamaan may kantanan sa sining nangin tema sang isa iya ka tribo nga nagpasundayag sa ginhiwat sining pamukaw kagapon sining adlaw. Una dito banwati gintukso diri ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated kung naglalawig ang nasambit sining iyang pamukaw kag way ginkonsiderar ining pagpugok sang dalagan sang trapiko. Isa pagid sa nasiplatan sang mga kabombo naton ining tema sang mga dancers sang isa ka tribo ining tribo Hangaway nga daw kasubong iya mayara sang ginpinta nga itsura sining isa man bala ka makabig naton personalidad nga si Joker. Tiano karon ang plastada sinadri banwa kay abi naton ginalagas naton is meaning meaning sang pagkabunag bala ni ninyo Jesus nga among aton sini nga manluluwas manunubos ang aton sini kasalanan. Amo gani nga ti ginapasanto ginaton sa unang adlaw sa pagsugod sang misa di Gallo or misa di Aguinaldo o parang mayara sang meaning kay ang kapiestahan ni Senyor Santo Niño amo man ang pagsaulog naton sang dinagyang festival mo o tianong koneksyon sang Joker theme nga pagpasundayag karon sang tribo Hangaway. I-check naton si Bombo Angel Tan, lakip na lang sinadiri ang balita man may kantanan sa pangakas sa mga billboard sang task force ASISU, particularmente ining billboard sang team Sulong Gugma dira karon iya sa may area sang Diversion Road Mandurriao. Sa mga balita nagikan sa Iloilo City Hall, Bombo Angel, please go ahead. Ginpatag diri Bombo Cham sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated nga wala ini sila sang idea kag wala gid sila ginpabalo sang tribo Hangaway nga amo sini ilang tema nga miara sila pinta sa itsura nga kaangay ni Joker Bombo Cham nga apisar abi ang ila diri nga concept man kag mga figures o mga dance step nila is kapareho sa mga dance steps sang dinagyang abi nga tribes competition nga gin-perform nila para sa pamukaw Bombo Cham. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Professor Eric de Venegracia kag Direct Albert Banyares ang artistic director sang IFFI laging pahayag nga tawgon o kung i-call out nila ang attention sang tribo Hangaway agud hindi na ini masulit Bombo Cham kay ti ang ila man diri ginalantaw gid man nila tuod mag-practice or ginabisitahan nila kuno mag-practice pero ti syempre wala pa man sa mga pinta amo na nga tido pati sila nakibot man nga amo sini ang ila nga gin-perform sa pamukaw bangod kay iban diri ang kumbaga ang ganang portrait abi Bombo Cham sang Joker nga pinta akon Joker nga classic itsura do psychotic something nga do hindi siya bala nagakaanggid sa tema sang iya ka dinagyang kay kung magdinagyang ka it means religious ni siya nga nagapakita ikaw sang lain ni ang structure sang pinta sa itsura o kung amugid man na layo siya sa ginhimo sang tribo Hangaway pero with this one din pa siguro sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated nga sa opening salvo mangin stricto sila kaysa pagpalibot nila, ipakita lang nga daan ang mga layouts sang ilang mga plano, abi example sa mga props nila Bombo Cham, pati ang mga sketches sang pati sang mga ilang mga costumes ang himuon sa ilang itsura all over plans Bombo Cham para ma-screen sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Kag gin-istoryahan man diri ining mga guidelines man bala aside abi sa sining issues ng tribo Hangaway ining guidelines para sa mga props sang mga tribo agud hindi na masulit ang natabo sang nagligad nga tuig nga nagka-issue ang isa ka tribo mangod abi sa tuman nila kadako nga props Bombo Cham kung sa diin ginbutangan na sang
i-measure ini sa siyang o kung i-measure ini siya sang Iloilo Festival Foundation Incorporated together with the city government ang ilang nga mga props tag from 10 points gung obra ni ang pila ka mga deduction into 5 points kuno bang siyam para mas mangin fair kagado kumbaga ang ilang nga set of guidelines kaga rules ginkuha nila agin revise kag mas gin define para nga mas maplastar sang maayo kag hindi siya kumbaga ging reverse for ang since nga tinatabuan mo tong insidente balabang potsyam kag naistoryahan ini siya among manabi sa mga trainers kag mga eskwelahan diri sa bahin sa Iloilo City. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga nangin pahayag ni Direk Albert Banyares kag Professor Eric de Vinegracia sa aton interview. Press na siya naman. Kaya kung mag-ibot ka bala sa mga tribo, hindi bala ka south-south manala sila, mag-imo man na yung karakter na siya galit nga mo to. The makeup appears that. But I want to assure our press and media na mo pumuluyo, we will call the attention and we promise yung hindi na namatabo sa Penisalva. The official monitoring that's going to happen for opening salvo and for the competition proper, to make just take common monitoring because we already talk about concept and alignment of concept with the theme. And then of course the performance again, including costume and design. So may mga sketches na silang ipakita sa amin. So, subject to the release of their budget, no? So, hindi ka mo ng control. So, buong kailangan lang sila naman sa okay. So, nataon okay man. And then, before sila naman punahong. Pero with this one, Direk, wala ka mo idea nga. Butang sila sa makeup mo to. Pero the concept is like Joker and Harley Quinn nga do. Pero ang concept ng South pala nila, hindi mo mabalan kung Joker siya. The South itself is dinagyang, if you notice. So, without that mask, dinagyang siya. It's just the mask. It's just that makeup. May explanation sila sa But nonetheless, kami aminado kami nga wala na sila na mag-restrict to hangit, no? Kay celebration din siya. But I think moving forward, di dapat i-align it. No? I-align it. In fact, even simple rituals like wala pagpagwaan kay Santo Niño sa simbahan, no? Because isipin sa Pasko, si Cristo coming pa, no? So, kanang may kinastorya man sa simbahan, kag now with the tribes as we monitor officially. Tama. Hindi ka mo, nasya ka mo, lalo na kami. So, we are aligned. Pero moving forward, sir, ang about sa mga may mga guidelines na kita na plaster just like last year tong mga dagko ng mga props nila So for example, klaro sa rules and regulations, there are only 3 set pieces that will be allowed, and then a week before the performance i-amo na siya takson with the help of the city government, and not only that, during the performance, no? And we've met with Dean Alfuente already with regards to our grievance procedure and committee. So kina-improve na ito ng aton the festival because no festival is perfect, no? So we always improve continually. As it is ang deduction points. Himpanubuan pa naman ito, hindi siya tamang punitive, no? From 10 obra siya ng 5, no? But nonetheless significant. No, significant. But we had to tell them let us not be vindictive kid masyado. And the rule must be fair. Balaan nyo na tanan, may matman ka mo Kung may nusan, baskin isa lang kada judge, pero di ka gyapon. Ano gibi ang pulo? So, one tariyo lang. So, let's also be fair, para at least stricter monitoring. Stricter monitoring. Especially sa final performance, kung sa contest na siya. Atong monitoring a week before, a night before, 2 nights before, kaya may illumination kita, Thursday, and then on the day mismo. But during the process, posible nila nga maguba na kay state performance ini or may how we work around that, no? Will be the miracle that we will be expecting for. But nonetheless, kinalantaw na nato ng mga unida. Nila ko no. Kada po kung feedback sa during opening saan, may musluto ang atong kalsada sa daling side o pwede nato mapakayoan ay kaya hindi tidak kasunod ang riser. So mabalaan nato sa opening salvo pa lang kung kamusta ang lagan sa nila ng mga set pieces at mga props. Jel? Bombat siyam na batian sa mga kabombo naton Sunday Dr. Eric de Vinegracia kag si Direk Albert Banyares sang Iloilo Festival Foundation Incorporated. So butsilingon nga ginako man sang IFFI nga mayara sila sang pagkulang. Kay wala man wala man sila binaka
check-yar, aw kung mainalabalaan, nga amo sinagali ang pinta, aw kung Kay ang kung maghambal ka nga Joker, ti si Joker ya, sandig sa iya sining background, as all we know it, sa aton sining mga kabumbo, sandig man sa, halin siya sa comics, sa DC Comics. Ining karakter niya, no? Isa ini siya ka failed clown, no? Isa ka failed clown, kag aspiring stand-up comedian nga ti naglabot sa punto nga nagdiferensyadong iya sila nga paminsaron. Kag ti sandig man sa mga nabalaan kag nakita naton, nag-engage siya sa krimen. Bumbo Angel, kung nagahambal ang executive director sa IFFI, kung nga December 16, nga tagsa ka December 16, ginangaton sini nga pamukaw, no? Kay to give importance kuno kag significance sa pagkabunag ni Niño Jesus, kaya mo nang aton sini nga celebration during Dinagyang Festival, ti karon may ara dira iya sang kriminal, although nga ti hindi man siya tutuod gid sining tawo, isa lamang iniiyak ka karakter, but kumagamba ka Joker ti do ay gid sang kayuhan gini na Bumbo Angel, although ginhambal man sang ni Direk Elbert nga ang saot amo mangyapon, iya mangyapon sang dinagyang ang mga steps abi. Bata mo lang nang hindi nila maintindihan kag sila mismo nakibot man, kag daw kasubong another surprise naman ini, kung nga nagpropinta iya sang Joker ang tribo hangaway. Bumbo Angel. Ang mag-ibumot siya, ang hambal gani kuno ko ang mga figures, mga steppings nila, dance step nila, kapareho man sa iya sang Dinagyang Tribes competition, pero ti amo tong pinta sa itsura, ang do medyo gin kakibot nila, pero gin pa siguro din Direk Albert nga siya mismo personally kadtuan niya kuno ang tribo, istorya kon ano sini ang ila manabing aside, kag ti mapaathag sa ila kung ano ang rason abi nga ati do wala sila namian sa sininangin performance. So kung ang ila kuno nga gin-present ang ining pinta sa ila abi nga performance, Bomba Cham. Ti isa pagid ang mga lalaki naka Joker. Nagpinta Joker, ang mga babayi Harley Quinn. Naka-Harley Quinn sila kon. Ti maghambal ka Harley Quinn, another character naman ini from DC Comics, nga ti hindi man maglayo sa personalidad ni Joker, although fictional character ini sa aton sini nga mga kabombo, pero ano bala si Harley Quinn sa aton sini nga mga tagpalamati, sidekick ni Joker, iya sini nga love interest, no? Nga kung sa diin ti Santo Anay nagatrabaho sa isa ka mental facility nga kung sa din dito man iya naka-confine si Joker, hasta iya sa uli nga ti bisan isa ini siya ka psychologist, tido kasubo nga nalatnan man siya sa pagkabuang-buang ni Joker kung ang balon tanagim lang abi. Di ba labo po Angel? Amo na siya Bomba Cham. To the may point mga buang tuya nga nagasaot sa tubang sang San Jose Placer? Kay mamukaw sila? Kaya gina-portray pa ang saot sang iya sang dinagyang wala Bomba Cham. Tamuning do lagid nagkuan gin kakibot although fictional character ini pero wala nagakangay. Ang punto. Apan asking man abi diri Bomba Cham sa kwan sa IFFI do ginapaabot naman nila nga may ara gid maga-call out sa sining performance sang tribo hangaway. Kay pinasay sila Bomba Cham sa pamukaw ang ila kuno yado sila lang ang nakita nga may ara pinta sa itsura, tapos do may inspiration pa when it comes sa sining abi pinta sa itsura nila, pero gin pa siguro nila diri abi sang IFFI nga isata nila ini kag mas mangin na stricto sila
once abi mag-opening salvo na gid kay Timara na gid sang aside abi sa inspection nila ginapatigayon mo sa Bongbong Siyam kundi ang mas stricto nga inspection paglibot sa mga tribo ang moto check yara sa ilang mga props, mga costumes nila, mga layout na balado sketch abi sang itsura pati ang ilang mga mga importante pagid yung mga pagagamiton para sa performance nila agwag nga standardized kag wala sang violation nga i-commit man abi Bongbong Siyam kung paglapas abi sa mga norms kag mga beliefs regarding abi sa iya sang selebrasyon sang ninagyang 2025 Bongbong Siyam. All right. Duwang tala nga balita diri sa bahin sang Iloilo City Hall man regarding diri sa task force ni Kap Lovejoy Husinilla balabang Siyam ining pagkakas sang tarpaulin sa nga Team Sulong Gugma diri sa bahin sang diversion area ang ginpatag diri ni asang head abi sang task force assist diri Bongbong Siyam nga naghulat gali sila sang mandate man mismo sang Office of the Building Official halin sang aga tubtob sang hapon ano sini mga interesada nila kay man ginahulat nila man nga ang Team Sulong Gugma gali kuntani ang magakakas on their own kuntani sining tarpaulin o kun sa sining billboard pero wala gid kuno ginkakas Bongbong Siyam pero naghatag diri sang ila notice ang legal team sang Office of the Building Official diri sa bahin sang Emicon Building ginpa-receive nila ini kaga alas 4 sa hapon nag-decide na gid lamang ini sila nga tikakson paagi abi diri sa pagabulig man sa City Engineer's Office sa ilang mga equipment nga kwaon sa babaw sang Emicon Building ining billboard. Pagkatapos ini do naglabot lang around 20 minutes kuno ang pagkakas kay mas mahapos kuno this time Bongbong Siyam kay wala naman sang minag-question or nagpamalabag abi. Pero ti amo to ganing istorya una nga according diri sa Office of the Building Official nga nag-ayo man kuno ang kampo sang Team Sulong Gugma paamaagi kuno diri ka Attorney Piscina nga by Monday sila lang ma-take down pero it turned out nga city government pa kuno ang nagkuha city government na lang nagkuha since nga ginhulat man nila nga kwaon kuntani sang kampo sang Team Sulong Gugma Bongbong Siyam. Pamatyan tabalang kabahin diri sang nangin pahayag ni Kap Lovejoy Husinilla sa aton ma-interview. Yan mo galing daw lahat kami sa aga kung sila makuha galing kay hapon na daw mga 4 na to. Higin takas. Kumpa na nga mo. Hinigan naman ko. Ayan ba nila sila makuha. Bali naka-coordinate sila sa inyo Kap nga sige kaksan nyo na lang dira or anong ila abi nga mensahe Kap? May ara sila abogado naman lang to nag-serve notice kung ito kagapon ang ubo. Dahil sa hapon ang ubo nagambal nga nakakaso na lang. Okay. Pero ay naman Kap nagpamalabag pa ang ilang kampo? So wala naman. Kaya gapon to nag-coordinate pa kami to sa caretaker dito. Kaya wala man sa mga wala man sa mag-abot na amo to nakuha lang naman. Pero nagkuan ka mo sa ilaan, nagtawag ka mo sa ilaan, liwat Kap nga subong kakso na ginamon ni kay Monday ang istoryahan na ita, wala nakakaskap. May notice ang kuha ng ubo sa ila nagparesento sa ila abogado. Kasang Monday. Oo. Okay. Pero with this one, Kap, anong inyo ginhimo? Madalas 4 sa hapon, take down ninyo. Ano ang doon naging proseso, abi ninyo, Kap? Nag-request pa kami sa City Engineer sa ilang bomb trap. Kaya mo ito nagbulig mo sa amon. Para nga ma-pang tarpaulin. Okay. Naiyawan ka mo kakas sa billboard nila, Kap? Hindi man sila. Tapos ko lang. Mga pila ka minutes, Kap? 20 minutos. 20 minutes? Oo. Bongbong Siyam nabatian sa mga kabombon naton si Kap Lovejoy Husinilla. Alright. Kaga idugang talang Bongbong Siyam ang ining mga pictures nga send ban sa aton diri sa Iloilo City Government ining mga billboards nga pang tapik man diri all over the Iloilo City. Una diri ang sa may bahin sang Atria amo ning dugin call out last time ni Bongbong Jan nga dako nga tarpaulin sang isa ka magapadalagan senador tigin na send diri nga picture sa city government nakakas na ini siya isa pagid diri sa bahin sang Eugenio Lopez Street sa may Havellana sa may Haro nakakas naman ini siya
diri banda sa may Haron siya banda, kag ang diri banda sa may city proper area man sa may Delgado, nakakasama nila ining mga tarpaulin sa mga billboards nga ti kaangay man sa sining ginapatuman nga ordinansa sang Iloilo City Bombo Champ. Ini si Bombo Angel Petchilgertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan. Now, sabahin sa kaksanay sa mga tarpaulin, sa mga billboards, sa kung ano pa dira, kung nagbasihan talang ang ordinansa, ti nagakadapat gid man siguro nga pangkakson. No? Kung ano pa dira magyan sini nga mga tarpaulin, billboard, so on and so forth. Nagawangal karon iyang piyak sini nga kampo kay ginpangkakas ang ila sini iyang billboard, ginpangkakas ang ila sini nga tarpaulin. Ang mga ginpangtawag naton ring atensyon sa Bomboradyo pinangkakasman pati ang mga naga-advertise ang ila sini nga produkto. No? Ang ginalainan lang sang buot kag ginawangal sa piyak sini nga kampo sang Team Sulong Gugma is that kadamo sa gyapon iya sang paskil, nagabalandra nga mga tarpaulin sang Team Uswag. Kung ano ang ara sa aton sini iyang ordinansa, kag kung ang iban gani ginapahayag nga naglapas sa ordinansa, that is why nga ginpangkakas ina, tinagakadapat lamang guro sini Banwa nga kakson man. No? Sang Office of the Building Official, ipakakas through the Task Force Anti-Squatting and Illegal Structures, ining mga posters, ining mga tarpaulin sang Team Uswag. Para nga ti mangin alalangay, palariho, kagwaay na iya sang ikog ang istorya nga pamulitika ang ginahimo karon Banwa sang liderato ni Mayor Jerry Treñas. Kay ti kung isip-isipo naton si Mayor Jerry Treñas siya hindi na kandidato mo. Hindi na siya kandidato. Tikon implementation sang ordinansa ang aton sini nga pagaistoryahan, ti dapat siguro himuon ta nga alalangay. Para nga hindi magwa nga selective ang pagpatuman sa mga pagsulundan diri iya sa syudad sa nga Iloilo. Sabay naman karon sining nasiplatan kag ginpasalig sang Iloilo Foundations Festival or Iloilo Festival Foundation Incorporated nga this time striktuhan na nila, ti mas labing nagakadapat gid siguro nga kung ano ang konsentrasyon, ano ang aton ginasaulog, ano ang aton sini nga ginakalipay, ano ang aton sini nga ginadagyang, ginakalipay naton, ginadagyang naton bangod sa pagkabunang ni ninyo Hesus. Ti kung tani dira lang kita Banwa, i-considerar man sa gyapon naton nga mas dako ang porsyento sang religious celebration sang sa anuman sini nga sahi sinadirayang aspito nga nagatabid sa dinagyang festival. Kayang gwa niya sini karon Banwa kung amo gali na iya nga ti gina-check man tuod sang IFFI sang grupo ni Derek Elvert, pero sa gyapon may iban dira iya nga tribo nga mahilig sa sorpresa. Ti ang gwa iya sina karon Banwa circus ini na kay dinagyang in honor of Senior Santo Niño. Circus na kita ya karon Banwa. Tinag-apilar man kita sa mga tribe managers. Naibaluan naton nga ti gusto nyo man iya nga mag level up kag kung possible lang Banwa malapawan yung expectations ng crowd.
even sa pinakasimple gid lamang nga pamukaw. May mga surprises kamo dira iya nga ipakita sa pumuluyo. Nga magatatak sa ila sini iya nga paminsaron nga baw sa palabuton sini iya nga dinagyang ati tribes competition. Grabe pagid guro ni bungga pagid magarbo pagid ang production sini nila, so on and so forth. Full of surprises pagid ning performance ang amo sini iya nga tribo. But hindi naton pagkalipatan kung nga nagadagyang kita, kung nga may ginasaulog kita iya nga festival, nga nagakalipay kita sa gyapon. Oh? Hindi kita kung tani diraya magpinagusto lang kung ano lang dayang gusto kag kung mapinsara naton nga tema, pasudlo naton. Oh? Kay ti daw sa karon iya banwang wa niya sina. Waay nakita iya nagadagyang, waay nakita nagasaulog sang festival in honor sa kay Senyor Santo Niño, dugin himo na lang siya naton nga kapital. Kagang iya sini nga resulta is that may circus na iya nga palagwaon. Diin mo makita ang mga clown now, di ba, sa circus mong bumel. Oh. Sa aton sini mga kabumbo. Tinaga pati kang nagasaling kita sa ikasangkol sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Nga sa masunod, hindi na naton maeksperiensyahan ang mga makabig naton wala sang koneksyon kag wala man nagakaangay. Kag hopefully next time nagakadapat sini nga ikonsiderar ang tanan siniya nga mga bagay-bagay kag aspito, sitwasyon before pa man magplastar sang another activity nga nagakinahanglan nga mag-occupy sang isa iya kadalan, nga nagakinahanglan nga magsarado sang pila ka mga mayor nga dalanon naman to give way sang sining aktibidades. Para nga hindi kita makatugas ang huol kag problema sa iban sini nga tawo. 27 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa paano magsaulog sang Paskwa ang mga kabumbo naton dito iya sa Norway. Kag police officer nga ang iya sa lakyan nahulugan sang debris, emosyonal kag nagalain ang buot nga daw kasubo nga ginapagwa sang Department of Public Works and Highways nga nagabinutig siya. Oh? Pamatian naton bala karon ang daw kasubong paglecture sang police officer sa ginpatigayon sini public hearing sa sangguniang panlalawigan may kang tanan sa sining reklamo sa mga nagakahulog nga debris sa kontrobersyal nga ungka flyover. Balikan ta ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 28 minutos na nakaligad sa taknang launa. Mabibili na sa mga suking poultry supply. Carefeeds Poultry Feeds. Para sa masaganang pangingitlog, Carefeeds Layer. Tsak na mas maraming itlog, mas malaking kita. At para naman sa mas matimbang at mabilis na paglaki, Carefeeds Broiler. Wastong bigat at mas malaking kita. Kaya, mag-Carefeeds Poultry Feeds na. Tamang alaga sa mas abot kamay na halaga. Available na rin ang Carefeeds Pig and Pellet, Quail Layer at Duck Layer. Carefeeds, mula sa New Panay Agri-Ventures Development Incorporated, makers of Love Feeds. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 15 to 21, 2024. Ang Desyembre 21, amo ang Sabado bago ang adlaw sang Paskwa. Spend that day sa Plazuela de Iloilo and be entertained with a great selection of songs ni Mr. Totong Villaruz, kagangiya nga banda, sa concert at the plaza. Blasting off alas 6 ng gabi sa Desyembre 21, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs, kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 22, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will. Ilabi na gid sa sini nga Yuletide season, kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong, kag paghigugma amo magahari sa aton tanan. Sa Disyembre 25, ang tanan ginaagda nga magtambong sa misa nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate and honor the birth of Jesus Christ, the light and the Savior of mankind. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nangin imbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon,
magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetohon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kagasto gid bala sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Pasko panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipachekyar anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kada sigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agud makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig nga makalabot sa destinasyon. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hoover. Now, aton sining hibaloon kung paano magsaulog sang Paskwa ang aton sining iyang mga kauturan dito iya sa may Norway karon sa aton sining Christmas around the world.
Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Hibalo naton kung paano magsaulog sang Paskwa ang mga kabombo naton dito iya sa may Norway. No? Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Ang Norway isa ka Nordic country sa Northern Europe. No? Sa aton sini nga mga kabombo kag ini siya ang na-situate sa Scandinavian Peninsula. Ang ila sining population dito is 5.5 as of 2024. Sa aton sini nga mga kabombo. Kag mangikaw pod naton sa Sinimatinyon aton sini Bombo International Correspondent si Ma'am Norjola Zamora. Hello po, magandang hapon dito sa Pilipinas. Kumusta naman dyan sa Norway? Morning po. It's 6:30 a.m. po. Maagang-maaga po ngayon dito sa Norway at saka malamig. Hindi tayo masyadong sobrang lamig kasi Pacific 2 lang naman tayo kasi maganda yung weather natin ngayong umagang ito. Okay po. Ano po yung mga common na ginagawa po ng mga tao diyan sa Norway pag malapit na yung araw ng Pasko, and ibig sabihin po yung pagdating ng month of December, ano pong mga makikita natin sa mga daan, paano sineselebrate or paano nagpre-prepare yung mga tao po diyan sa Norway pag month of December na? Yeah, usually pag month of December, nag-uumpisa na din silang magpareho sa atin, yung mga Christmas lights. Pero yung talagang tradition sa bahay, ng mga, like for example sa bahay namin, wala kaming Christmas tree muna. Bibili lang kami ng Christmas tree, yung parang on December 20, and then lalagyan din namin yan ng mga ornaments sa 22. So talagang hindi pa kapareho sa atin na November o October pa lang may naggagawa na tayo ng Christmas tree, di ba? Yes, even September po meron nang umpisa na yung mga Christmas carols maririnig natin over the radio. Oo, at saka yung mga music. So dito hindi talaga. Like for example, itong nasa likod ko ito, kailangan lang namin to i-on December 1. Oo, kasi tinatry kong mag-on yan before December 1. So, yung asawa ko sabi ko, no, don't on. Huwag mo muna i-on yan unless December 1. So, talagang traditionally, Okay. And then yun, busy na yung mga tao sa pagbibili ng mga regalo. So, yun. At saka, for example, darating na 23, yun ang parang pre-Christmas. Ang kakainin lang namin is lugaw na may gatas. Hindi katulad dito sa Pilipinas or sa ibang bansa na December 23, 24, maraming pagkain na hinahain. Hindi po. Dito sa Norway, 24, isa lang pipiliin mong putahe. Either lempo sa atin, di ba? Lempo, yung parang tinawag dito na riba. Yeah. Or yung pinishot. Yung pinishot, yun yung dried cured lamb. Okay. So yun lang. Pag riba, pag lempo yung kakainin mo, may ano lang yan siya, may pares na patatas. Yung talagang hindi hahaluan ng iba. Yes. Pero iyan yung kasi very traditional din yung asawa ko. Yung talagang hindi mo kailang haluan ng Pilipino na pagkain. So ibang-iba. Yes. Ma'am, I'm just wondering, ano po yung sa likod nyo, yung umiilaw na sinasabi mo kanina na dapat by December 1 pa inoon? Yeah, parang yan lang siyang starlight. Parang ganun. Kasi mostly lahat ng bahay meron to eh. I see, okay. Oo, meron lahat ng bahay yan. Kahit titingin, meron talaga sila niyan. Parang it gives light every day. Parang ganun. Tapos yung pagkabasa ko diyan, parang yung sumisimbolize yan sa yung star na sinundan ng tatlong hari.
Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko. Oo. Yes. So, tradisyon na Symbolize sa Norway na dapat by December 1 lang i-on yung star na yan. Oo, December 1 lang. Kasi pero talaga, hindi naman talaga ako nag-ano ng Christmas. Pero na-experience ko lang. Kasi mag-8 years na ako dito sa Norway for next year. So, yun nga, pag 24 sila nagsiselebrate, pag mostly, I think half, nagsisimba sila 5 o'clock. Wala silang simbang gabi, na katulad sa atin. Nagsisimba sila sa 24 lang, 5 o'clock, and then after that, pupunta kami ng cemetery. Bibisitahin yung mga, di ba, loved ones na pumanaw na, and then yan, pupunta na kami kung saan kami, kasi magsischedule kami. So sa bahay, wala akong masyadong ngayon, kasi hindi dito sa bahay. So sa kapatid kami, so doon kami pupunta. So, and then pag nagkakain kami, and then we go around the Christmas tree para kumanta on the 24. So yan, and then we giving gifts. Ibig sabihin po, ma'am, hindi po kayo dyan nag-Christmas party? Walang Christmas party? Walang exchange of gifts? Meron din po ba? Kami lang mga Pilipino po. Ay, meron kaming tinawag na Yuli Calendar. Ito, yung pinaka-tradisyon nito, yung bibili yung, for example, kung meron kayong mga anak, bibili ng small gifts na i-open nila every day. Okay. Oo. Meron akong Yuli Calendar na parang i-scratch ko, or for example, binigyan ako ng asawa ko ng ipapakita ko saglit para makita niyo. Sige po. Okay. Ito po Yuli Calendar. Parang luto. Okay. Yung scratch it, parang scratch it po, ma'am. Oo. So, isa-scratch mo everyday yan. Ayan. Nanalo ako po. So, nanalo ako kailan po yan mag-uumpisa na scratch po na pwedeng scratch? Everyday. Kung for example, December 1 lang talaga. Okay. Kasi everyday. So ngayon is, isa-scratch ko siya everyday hanggang 24 lang po. Hanggang siya 24. So mostly, ito yung talagang pinakaano nila. Maraming pwedeng, may mga candies para sa mga bata, yung kung mamayayaman, maraming pera. Binibilhan talaga nila yung mga bata ng mga gifts everyday na i-open nila. May lagayan sila na yung 1 to 24, kukunin nila yan every morning pagkagising nila sa umaga, mag-o-open sila ng gifts. Yan ang tinawag na Yuli Calendar. I see. Okay. Ma'am, merong Christmas star, kumbaga, na present sa lahat ng bahay dyan. Meron din po bang bilin na makikita kayo? Wala po. Walang bilin. Lang po, doon tayo, diba sa Catholic Church, meron lang silang doon, wala talagang ibang, yung mga, Norwegian, wala. Unless they are Catholic, maybe. But, like in my husband, hindi po siya Catholic. So, wala talagang symbolize of yung bilen or whatever na, yeah. Kasi po yung religion dyan sa Norway is 74.9% Christianity at meron ding 68% na Church of Norway. Yeah po, yung talagang yung nila, parang tinawag nila na parang ano ba 'yan? Parang normal na church. Nakapasok ako pero parang hindi kagaya sa atin na we're really alive na talagang, 'di ba, kumakanta tayo. So, kumbaga parang common church nila, ma'am. Oo, common church, pero hindi talaga sila very active na nagsisimba. So, minsan, yung kunti lang talaga pag nagsimba. Okay. Alright. Ma'am, curious po ako sa pronunciation ng last name ninyo po. Yeah, kasi medyo mahirap po i-pronounce, pero paano po yan? Paano po yan sabihin, ma'am? Nordby. Nordby.
Norby kasi minsan tinatawag yung pag hindi pa alam talaga yung Norwegian, pinapangalan ako Norbay. Oh, Norbay. Kasi hindi yan Norbay, Norby yan. Norby. Meaning yan is daan. Daan I yan see. Norby. Kasi Norby. B, daan. Oo. Okay. So, So, 8 years, mag-8 years na si Ma'am Norjola. Anong palayaw niyo, ma'am, para mas madali? Nora. Nor po. Nor Nor. or Norge. Oo. Okay. Ma'am, mag-8 years ka na dyan. So, ibig sabihin, mag-8 years na rin na happily married ikaw? Opo. At saka, actually, nagtatrabaho ako dito kasi ko na-meet yung husband ko. Nagtatrabaho ako sa mayamang pamilya ng mga Norwegian. Okay. Opo. Tumating ako ng Norway 2007. Aha. Oo, pabalik-balik lang kasi sa Singapore kami naka-base. Pabalik-balik lang po kami dito para mag-bakasyon kasi mayroon sila malaking bahay dito. Kaya naranasan ko din talaga yung pamilya Norwegian kung paano din sila mag-celebrate. Pero mayaman yon. So ibang-iba yung level nila doon kaysa level namin ngayon. Oo. Meron din po bang nagpa-party, nagpupunta sa isang lugar, tapos doon sila mag-party, may mga music, mga ganon? Yeah, tinatawag siyang julebord. Parang sa Norwegian pa julebord. Like for example, company Christmas party. Pero pupunta sila ng mag-rent sila ng lugar or pupunta ng restaurant. Yun. Pero walang exchange gifts. Wala talaga. Ano lang, kakain lang. Kakain lang din ng traditional food din. Isang putahe lang. Basta pag sinabi mo traditional food, isang putahe lang. Oo. Yun nga. Either riba or yung lampo or yung dried lamb. And then yung dessert, yung tinawag na risgrut. Lugaw siya na may gatas at saka lagyan ng ano ba ito, yung raspberry jam. Okay, kasi dito sa Pilipinas kasi pag isang putahe lang para medyo matamlay yung celebration eh. Totoo po kasi nagtatrabaho ako sa hospital. So yung mga kasama ko for mga nurses sa doktor. So kaya tinanong nila ko how we celebrate our Christmas in Philippines. And sabi ko, yeah, we have a lot of food. Especially, and even we had the whole lechon. Sabi ko sa kanila, wow, parang ginaganon siya. Yun yung ano namin at saka I really enjoy my childhood in Philippines kasi bata pa lang ako, nangangaroling na kami, so kumakanta kami sa bahay-bahay. Yes. And pag meron kaming pira, so pag hahatiin namin din afterwards, sabi, wow, ano naman, kasi di ba, ang saya na daw. Kasi dito, mostly mga tao dito nagtatrabaho eh. So but pag Christmas talagang family yan, banding talaga nila. Taga saan ba si Ma'am Norby si Ma'am Nor sa Pilipinas? Taga saan ba si Ma'am? Cebu po. Cebu. Okay. So, ma'am, nakikita din po tayo sa Facebook Live ngayon doon sa Cebu. Baka may gusto kang tawag dito, i-greet na mga kapamilya mo doon sa Cebu nanonood ngayon sa Facebook Live at saka sa YouTube channel ng Bombo Radio Iloilo. Yes, hello po sa taga Balamban. I'm from Balamban, Cebu. Meron din tayong Bombo Radio dyan sa Cebu. So hello po sa lahat ng mga pamilya ko dyan. Good morning dito sa Norway at saka malapit na yung Christmas. Merry Christmas to everyone. Pero yung pasalubong, ma'am, yung pinapadala mo dito na Christmas gift, meron talaga yan para sa mga pamilya dito sa Cebu. Po. Hindi po mawawala yan kasi I working abroad for how many years? I work abroad since 2003. Work in Singapore. So bago ako nakapunta ng Norway. By the way po, ma'am, paano po mag-greet ng Merry Christmas or any Christmas greetings in Norwegian po? Mabilis lang, madali lang. Guyul. Yung isang word na yon, Merry Christmas na yon, Merry parang Christmas po yan. Opo. Guyul.
Guyun. Okay. Opo. Sige. Maraming salamat po, Ma'am Nor, Yes. sa time na binigay nyo dito sa Bombo Radio Iloilo para malaman naman namin kung paano mag-celebrate ng Christmas diyan sa Norway. Thank you so much po. Maraming salamat. Maligayang Pasko at saka Guyul from Norway. Thank you once again. There you have it sa aton sining Bombo International Correspondent direktamente sa Norway, si Bombo International Correspondent Nordby sa aton sining Christmas around the world. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Diriya Bombo Mel kon isa lang imo ya handa ya mag Christmas tiya kag kung magkulo Christmas party do gayam ang mga kaupdanan mo. Kita binila nga sarsyado mo lang to kag litson. Ayos lang guro ino gasto to yan. Mamamo ka pa na mamatian, di ba Bombo Mel? Tibi, amo niya nandan sang mga Pinoy magsaulog sa Pasko mo, bisan gamay-gamay lang, bisan tag isa lang ka kilo, tag isa ka kilo gid, bisan 1/4 lang no? May ara ginaiya, may mga mitsado, adobo, no? May litson manok, litson baboy, no? May mga lain-lain pa gina. Pero dito ya sa Norway, ang tradisyon nila dito ya, isa lang ingya kaputahe, no? Lamb ukon pork meat. Amo lang gito ya. Napili ka lang dira sa aton sining mga kauturan. Ang oras naton 56 minutos na nakaligad sa takda ng alaw na hingagaw ko lang balita ni Bombolinsi Bade kay nagpautwas sa kalain sang buot ining police officer nga isa sa mga biktima sang falling debris dira iya sa may Ungka flyover. Hambal sa police officer siya ti para ano nga magbinutig ko? Mangwarta ko? No? Just paraphrasing, no? Matiin nyo lang karom lang iya sining statement. Kay natandog ang balatyagon sining police officer sa sining statement ni DPWH Regional Director Sunny Boy Oropel nga ti iya sini nga ginhambal, sinya bisan sino malang makaklaim nga naigo siya sang debris. Tinakalabot ang concern sa bahin sa sangguniang panlalawigan kag nagpatigayon sa isa iya ka public hearing. Si Bombolin si Badi may follow-up report. Lynn, sa report, please go ahead. Din sa isa, Bombo Sean, isa ka police officer. Bombolens, dahil lang gid, no? Ma-reconnect kami sa imo kay do medyo mapropinot kinang imo sining linya. Standby ay plastar naton dira or plastar naton ini sa aton man sining mga kabombo diri karon sa aton sining pagpangalagad. Daw kasubong ya ganing guaya sining dugin lecturean sila sang police officer nga niyo. Balikan ta si Bombolens. Bombolens, please come back. Bombo Cham gin sa isay no sa bago lang gid lamang natapos nga committee hearing sa bahin sang sangguniang panlalawigan sang isa ka police officer sa bahin sang Police Regional Office 6. Ang ining natabo sa iya sang nagdamlag lang nga kung sa diin nahulugan ini siya sang falling debris or ang ini semento halin sa ibabaw no sang Ungka flyover nga nagtupa sa iya nga helmet. Bombo Cham, sakay di siya sa iya nga motorsiklo, halin siya sa Campo Delgado, padulong siya papauli sa San Miguel, Iloilo. So bangod nga ti ma-traffic, nagpondo ang iyang motorsiklo sa atubang niya, ara ang modernized bus, ara man sa likod niya ang modernized bus, sa kilid niya kakilid, ara ang auto. Bombo Sam, nakibot na lang gini siya kay paglabay niya ginok sa naguntat actually sa idalom sang Ungka flyover dra bala sa may gasolinahan. Bombo Sam, patabok na sa may intersection, gulpiada nga nahulugan sang debris ang iyang helmet nga abiya gani suno kay Police Staff Sergeant Frank Sanchez nga abiya ginsumbag sa Bombo Sam kay gulpiada nagano mo so nagsakit bala. Bombolens. Mabaskog galing impact.
Oo, amo gani bombot sa mabaskog ang impact kay ti naglitik iya helmet mo. Bombot Sam. After sina ang driver sa ang driver sa likod sa likod abi niya nga timotong driver sang modernized bus. Nagwa pa sa driver seat ya. Bombot Sam kagin singgitan niya ang 3 ka tawo kay tinagtambwa man tong 3 ka tawo sa babaw sa ungka flyover. Kaya kinakibot man sila guro nga may nahulugan bala sa dalom. Bombot Sam, ginambalan pa sa driver nga kayuhan nyo da ang ginaobra nyo sa babaw. Kaya ang semento nyo nagkalahulog dari sa dalom. Pero ang naiguan lang, amo to si Sir, si Police Staff Sergeant Sanchez, kag magluwas sa ulo ya, sa helmet, na igo man natupan man ang iyang wala to nga abaga. Bombot Sam, doon nakita niya to ang kadakuon sang mga semento, do parehas bala sa pingpong ball, Bombot Sam. Tapos may ara man sa mga galagmay nga do ka nga kuno sa 20 peso coin ang kadakuon kag tina do nagsakit gani kunong iya nga abaga pero tolerable man suno sa iya. Bangod sina nag-U-turn siya, Bombot Sam, sa nag-go na no, nag-U-turn siya, ginbalikan niya to, kag sakaan niya to sa may ungka flyover, ang ining 3 ka mga nakita niya, nga mga, nga mga trabahador halin sa International Builders Corporation. Ginsaway pa siya gani isang enforcer, kasi syempre ang motorsiklo hindi pwede kasaka, Bombot Sam, sa ungka flyover. Pero ginpaathagyo man sa enforcer nga, sir, ihambalan ko lang sila nga natupan ako sa semento sa idalom para nga aware sila nga may mga tao sa dalom nga pwede man mahalitan sang obra nila. So nagkadto to siya, Bombot Sam, nagsaka to siya no una ginlantaw ya sa dalom kay may ara sa field office kuno sa dalom nga pwede to siya tani makakadto pero way tawo suno sa iya. T24/7 man bala? May tao daw, ano ba Director Oropel? Waay ko no tawo, hambal ni Sir Sanchez. Basi isang amuto nga tsimpo, basi ika-8 na, no? 24/7 na asta mo, hindi man mga 24/8. Oo. Di mga 6:30 sang gabi to, Bombot Sam. Inog puli na, Bombolinsi. Oo, amo gani. Kaya mapuli na to si Sir man sa balay nila mo, sa San Miguel, Bombot Sam. So nasaka to siya sa babaw, ginpamangkot na niyang 3 ka mga tawo. Kita yato sa babaw sang flyover, may backhoe, may truck, Bombot Sam, kag ginpamangkot ya kung diin ang ila nga safety officer. Wala kuno. Ang ila nga engineer, waay man kuno. Ang manager, wala man kuno. May ginlaktan kuno, Bombot Sam. So ginpamangkot ya na lang kung ano ning pangalan sa sining mga safety officer, engineer o manager Manila. Wala man may ginhatag ang ining mga empleyado sang International Builders Corporation. Wala man siya actually gani. Nagpakilala nga pulis siya kahit iway man siya naka-uniform sa amoto yung nga time, Bombot Sam. Bangod sini, kahit iway man to sa may nakuha sa babaw sang flyover, nagpa-blatter na lang siya sa Pavia Municipal Police Station. Nagkadto to siya sa Pavia Municipal Police Station, ginpa-blatter niya, sang ginuban niya ang iyang helmet, dito yung lang nakita nga may damage ang iyang helmet, Bombot Sam, nga may crack ang iyang helmet. So pag-abot yato sa may police station, amo to gani nagano siya nga sakit ang iyang baga, pero hindi magid amo na ka tamaan gid abi ka kasakit. Kagin at hagya madari nga wala saya sang intensyon nga mangayo sabi kwarta. Para nga ti maarigluhanay na lang. Ang iyaya nga ginalantaw dari nga ti para bala sa mga tawo man nga mangin aware kay ti nagaagi dira, Bombot Sam, nga ti para safe man bala sila. Yes. Kag sunod dari sa iya manindugan sa gani kuno nga ti siya gahambal tuod kay last nagligan na gid lang or last week nakapakigangot kita with engineer sa ni Boy Oropel, ang direktor sa DPWH Region 6 nagsiling nga anyone can claim suno sa iya nga nahulugan amo na nga need pasang ahensya nga i-review. Pero kaina why man gani si Engineer Oropel nakatambong sa sangguniang panalawigan, may representative lang sila nga ginpadala dari Bombot Sam. Siling dari ni Police Staff Sergeant Sanchez kung para kuno ya sa ahensya hindi importanteng safety sa tawo, para ya sa iya nga ti ordinaryo nga tawo importante
kay may ginapulian sa nga pamilya ti gipamangkot sa pagani nga may iamot kamo kon may ara sang may mapatay da suno sa iya. Kag ti balya pagani hindi man kinanglan magbinutig kag ti kun may ara sila kuno sa mga ginabaydan hindi sa kuno pagpaparihuson bombot sang kay hindi sa kuno mabaydan nga klase sang tawo. Ari bala matian ta nangin pahayag ni Police Staff Sergeant Frank Sanchez sa bahin sang committee hearings sa Sangguniang Palalawigan. Papuli sa San Miguel. When I arrived at under the Ungka flyover around 6:30 in the evening, due to traffic jam, nagpundo kami. May tupad ako sa left side ko nga motor hanggang kasanay mag-asawa. Sa right side ko is auto. Sa tubang ko is bus. Sa likod ko is busman. So sa nagahulat, gulpi lang minagdagabong sa helmet ko. So abi ko sinumbag ako. Actually, kuto siya. So as a police, ang reaksyon ko is siyempre nahilag ko. Pag igo sa mulo ko, nagduko ko no. Nantaw ko left, right ko. Kaya abi ko minag-tripping pala sa akot. Then nakita ko sa kumbaga, may mga debris ang simento. Ako mala, bukbok ng simento. Duta. I think ispalto tong mga itong. May mga itong sa mga debris. Then pag nantaw ko sa dalong, kita ko wasak na may bilog pa siya, pero kumula lang ka ko, 20 pesos ng bilog nga bilin. Una-una mo siya wasak aras dalong ng motor ko. Pagtangla ko sa babaw, may tao itong nagkamwa man. 3 sila kabilog, naglantaw. So, paglantaw sa likod ko, may driver sang bus nga nagwa man siya nga driver seat. Kag nagsinggit nga 3 anyo ang inyo ginaubrada ay ginagdag ang inyo nga mga simento diri. So, after ito ginambal, siyang nag-go na, nagbalik ako. Nag-U-turn ako to, nag-agi ako sa old terminal, Ungka terminal. Actually, takpon, pupunta na isang traffic enforcer nga sa city ay bawal ang motorcycle single motor na magsaka sa flyover. Ginapalang sa sir, na nagkakaroon ko sa simento, hindi pwede, hindi ko to sila pagkatuan. Kaya basi, blackroad nga may madagdagan pa nga sunod. And then, ang balasang enforcer sa court, sige, basta basitak po kada sang enforcer sang pabiya. Hindi ko okay lang. Nagdiretso ko. Pagsaka ko sa babaw, ginantaw ko, may bako, ang bako, gahakop sang ginabakbak nga dalan, ginahakop ya, na ginakarga sa may 10-wheeler truck. May assistant siya nga upod. And then, ang truck, may upod, may driver, may assistant man. Naglibot ako. Nagsulod ako dito. Ng motor. Siko, sir, may yung hapkap Siko, din ninyo nga ano diri, nga safety officer or engineer. Ang term ko pagiging ngay katlo is ang manager. Yung diri ko sinulanda sila. Ay siling ko na nagdagaan ako siminto, nabilog. Ang sabat sa kon, wala hindi ka ba sir, naglakad. After before that, naglabay ako sa dalom sa ilang ginatawag ng office ta. Pag U-turn ko, naglabay ako, dira ako una, nagpundo, naglantaw, wala tao, idulong. Dulong. Kaya dira ako tayo umangkot mo kung paano, si pwede matawag ang tao sa babaw. Kaya hindi ako ito masaka. So, nagdiretso na lang ito saka sa babaw. So, sa na-istorya ko sila, tingin ko, sir, why ka mo di, namingin lang cancer. Amo nang ila term. Mangkot mo ngalan, why ka sa bat. So, why mo ko ito nagpakilala nga police actually. Why ito nagpakilala. Ay di, why man personal kong matpiyak. Agway mo ko sang sila. And then, ang ako na lang is nagdiretso na lang sa police station and then nagpa-blatter. Sa ginuba kong helmet ko, dito ko na nakita nga amo gali ng damage. Amo na ang damage. So actually pag unang ako helmet, kinadala ko lang na siya kung ginabilin ko sa motor ko wala, ginabilin ko kay kung nandalon ko ginang helmet kung
may Evo, ang spider, kasi kawat, ginakawat lang. Amo na siya ginadala ko. Isang time na to, kaya ginabilin ko na ang motor ko sa sagwa sa kampo. Kay Wise ang parkingan sa sulod. And then, pag abot sa police station, dito ko na nakita na, dito na sa police station, ang picture. Kaya that's the time nang makachance ako nga mag-capture sa cellphone ko, kaya nag-motor ako. So, yung-picture ko na siya. Ang bala isang trupa to, grabe, igo, sir ba? Iko, tuloy pag-unong ko kita na, bago ko na nakita na, ang igo yan. So, yung-picturean ko. So, amoy na siya picture. Then, after nag-blatter, napulit ako, diretso. So, may ginabatyag, magmasakit sa baga ko, pero hindi kita maaloy nga tao. Hindi kita maaloy. Kaya man nagsulod si Sip kung magpa-medical ko, kaya mo kuya kabalo, maglapot kita diri. Kaya ko intensyon nga mangayo sa kung anong ginamba nila da. Kaya ko intensyon nga ariglo na para sa ako bilang pulis, gamay nga bagay ina. Pero for the all riding in public, lilibo ka mga tao nga gaagi dira, kag hindi na nakaisa na tabo. Para sa tanan, ari ako subong diri. Ari ako subong manindo kuya. Nga ako ginambal, tuod, kag wala kuya, may ginaobra istorya. For what? May trabaho ko, sa anong gitbimatag sa sakot. Damo ka bakal sa prinsipyo, kuling sa una, sa nakapyo ko sa repetition sa Campo Delgado. Why isang nga drug lord ng bakal sa prinsipyo ko, tabo pa. Ang ginasakit na sa boto, kano himuon, pagbutikon. Hindi na ni kaisa. Hindi na kaisa. Kung naigo ang ulo ko, kag nag-isip, masapayan nga wala ko helmet, huwag na kita diri kay istoryanay, subong. Bangon sa kainit. Kung para sa inyo, hindi importante ang safety ng taong galabay tira. Para sa amon, nga mga ordinaryo, ang mga tao galabay tira, importante na. Kaya may ginapulian kami ng pamilya. Kung may marimangaso sa amon, may mapatay, nga may amot ka mo. Hindi ko kinanglan mabutik. Actually, amon ang ginakainit ko. Nga imuon ako butikot. Ang ginasandigan namon ang honor namon bilang pulis. Kung may mga arak magikamo ang pulis nga nabayranda, hindi kami pareho sina. Hindi kami yan. Hindi ako. Amo na nga ginapursukin ko nga magkadto diri. Agsalamat gid sa amon nga pinalangga ang regional director gid sugutan niya kung magkadto diri. Agon ipalambot ini nga ang purpose ng tanan nga ari ko di is for the safety of everybody. Kung kami lang ginatagan sa kagwinan nga magbutang ng sa trapal ta, dahil may budget kami butang trapal ta. Trapal man lang ang safety nyo galita. Amo lang galina. Inyo na yung obligasyon. At tuloy ko kapalo kung DPWH na kung IPC na ang in charge, why ko? Kaya why ko intensyon? Na, ang ginapangayo lang nga mahatagan ng safety ng tanan. Nabatian, Bombocham, si Police Staff Sergeant Frank Sanchez, ang police officer assigned sa Police Regional Office 6. Alright, medyo lapaw naging ko sa latin. Anyways, may sugpon paniguro karon Bombolens kung anong nangin turnout dira sang ginpatawag sa nga public hearing. Bantayan sa iban sinmanos Public Affairs Program sa Bombo Radio. Yes, Bombocham. Alright. Gikan dari sa Iloilo Provincial Capital, ini si Bombolin, si Ermitanio Bade, para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombolin si Bade. 24/7 nga may tawo kuno sa field office, ginlantaw sang pulis nga nahulugan sa nga debris, wala tawo. Ginpamangkot may safety officer, wala kabalo. Ginpamangkot ko may engineer, manager, wala kabalo. 24/7 man pala may kaobra dira, tapos why kabalo kag why tawo, mga obriros lang. Ginago. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isibamot siya, mablang cover gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Oras 15 minutos na nakaligad sa tak ng alas 2. Ini si Mayor Jerry Tredias, kaupod sa akon bugos nga pamilya, naga panamyaw gid sa inyo
sang malipayon nga Pasko kag bag-ong tuig para sa tanan. May the light of Christmas guide us towards a bright and prosperous future. Nangin nausuagon ang aton nagliligad nga mga tinuig. And each year, we always finish strong with numerous awards and remarkable accomplishments. As we approach the new year, let's continue to be united, ululupod naton nga ipadayon ang kauswagan sa aton syudad kag tagsa ka pamilyang Ilonggo. Again, I'm wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 15 to 21, 2024. Ang Desyembre 21, amo ang Sabado bago ang adlaw sang Paskwa. Spend that day sa Plazuela de Iloilo and be entertained with a great selection of songs ni Mr. Totong Villaruz, kagangiya nga banda sa concert at the plaza. Blasting off alas 6 ng gabi sa Desyembre 21, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 22, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will. Ilabi na gid sa sini nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong kag paghigugma amo magahari sa aton tanan. Sa Disyembre 25, ang tanan ginaagda nga magtambong sa misa nga pagahiwaton sa latolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate and honor the birth of Jesus Christ, the light and the Savior of mankind. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto. Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason.
Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pag sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang national. Ito ang Bombo Radio Philippines.
fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan. Welcome na sa Kahapon Lamang program, Kaupod sa Gihapon. Si Tita Regine. Today is December 17. Beautiful Tuesday, second day sa atin nga simbang gabi. Aguinaldo. Well, mga kabombo, let's check kung pila kaadlaw bago ang Christmas. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters now is this Christmas we share the love. Second day kainas ang Misa de Gallo and exactly 8 days to go before Christmas. Malapit na. And today, mga kabombo, malapit na rin nating malalaman, wow, in Tagalog, kung sino ato niya maging winner for this week. Although second day pa lang sa ato niya pagdulong sa inyo, sa mga makalilingaw ng mga kasaysayan, today, padayon nato na wala natin matapos yesterday nga sulat sa aton diri ni Lolo Dencio. So, let's start everything with a song from Regine Talk as I welcome you all diri sa Kahapon Lamang program, Mahal Ka ng Mahal Ko. Good afternoon. This is Tita Regine for KLP. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Isa pang pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Tingin ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal
Beautiful nga mga ladies with a beautiful song, Mahal Ka, ng Mahal Ko by Regine Talks. So nag-inquire, ikapila na ko nung nga simana sa ating nga promo 1-2 Panalo Part 23. Well, week 6 na kita. Alright? I hope I have answered your question. 31 minutes after 2 o'clock. And so proceed kita diri sa wala na natapos yesterday nga sulat ni Lolo Dencio. Kung sa diin, he was talking about his friend nga si Dan. According sa iya, isa ka chain smoker. Kag wala na subong. So nagsugod. Week 7. Sorry. Week 7. Gilanta ko diri sa okay, sa winner nga nga gina-announce. Okay, sige. I stand corrected. It's week 7 na. Sa atong nga promo 1-2 Panalo Part 23. So balik kita sa sulat ni Lolo Dencio kung sa diin naga-istorya siya about his friend nga si Dan, nga isa ka chain smoker, and now he is gone. Nag-amiguhay sila kay mahilig sila nga duwa sa mga tanom. So sa garden show sila nga duwa kita ay kag mahilig sa bonsai nga tanom, no? Kag madamo pa nga iban nga mga tanom ining si Dan. Iswak gid sila nga duwa ni Lolo Dencio, pero hindi sila swak kung magpahubot na si Dan kay hindi aluyag, no? Ni Lolo Dencio ang nagapahubot sa sigarilyo. Kag naka-inupdanay man gani sila, no, sa pila ka mga garden shows diri sa siyudad sa Iloilo kag sa iban pa nga mga lugar. Kanami, no, sang ilang duwa nga mga hilig kag may mga displays sa mga garden shows nga ini kung sa diin mamamangha ka talaga. Kag bisan sa bilis ang mga tanom nga ini mamamangha ka rin. Well, anyway, so one time nakapamasyar ining si Lolo Dencio dito sa balay ni Dan kay ti isa man lang gali sila ka distrito, no? Lapitay man lang ilang barangay kag ti kita igid tuig kung ano katahom kagkatambok sa mga tanom ni Dan. Ginsunog yung pagadi nga siya galing ginatuob mo gali isang imo sigarilyo ang imo mga tanom sa amo ni gali imo mga sikreto. And there didto yung manabalaan nga ti 7 ka cups of coffee in one day plus, wow, pila ka kahas ng sigarilyo, no? Ang iya nga maubos, ti ginremind man si Dan, nga niya, hindi man manamiin na, no? Ang kape, kung masubrahan ka, malain man ina sa aton lawas, tingin sa batcha ni Dan, do doktor ka ba? Sa sinikita nga point, mga kabombo, magasugpon basa sa sulat ni Lolo Dencio. Bulan sa December, Tita Regine, nag-entra ako garden show sa Plaza Sangharo na masyar siya. Silingin ang baligya kagali, hindi namin magbaligya akong December kaya hindi mabakal kay ang pensar sang tawo sa pagkaon kag inog Paskwa. Daw Mayo man, nakabenta ako sa 3,000 halin sang aga. Tiyan sabat ko, katahom sa imong tanom, ikaw lang ang nagsagod. Sining niya, sino pa abi? Ang sabat ko, makalibre na kita sang kape. Sining niya, kape lang, hasta sigarilyo. Asaling ko, kape lang, hasta sigarilyo, pila kakaha ang gusto mo. Isa lang ka stick. So, Enero, nag-garden show sa plaza, nag-entra ako, tupad ang amon nga pwesto. Nakita ako, daw wala untat ang aso sang iya nga baba, hasta sa iya ilong. Nakita ko inday, doon nakaon niya ang aso. Tapos garden show, nagplano sila nga ma-tour sa Los Baños, Laguna, kag Bulacan. Nagupod ako. Sa Lactod, nagpalaguna kami, nagbisita kami sa ila garden show. Inday, tama, kalapad sang ila nga garden show. Do isa ka barangay. Nagpabulakan sila. Wala ako magupod, kay makadto ako sa hinablos ko. Nagmuno si Dan nga sa akon siya maupod. Sabat ko ay hindi pwede. Kontra niya ang nagapanigarilyo nga tawo. Mga isa ka semana, nagpauli kami sakay sa bus nga Roro. Pag-abot sa Batangas, nagpalanaog kami sa pagpanyaga. Nagambal siya. Hindi ako manyaga. Why ako gana? Sabat ko. Paano ka ganahan kay ginuna mo pa ang sigarilyo? Bala ka. Hindi ako ang magutuman. Nakita niya ga kinaon kami sang bulalo,
Nagkuha siya sang tasa kag mangayo sabaw, kag sabaw lang iya. Gintagaan ko siya. Naghambal siya. Sabaw lang, wala pataw. Sabat ko. Gusto mo lang makakinot, kay ibakal pa sang sigarilyo. Sige na lang, manyaga na lang ako, ang sabat niya. Pero lain ang gin-order niya. Tapos panyaga, naghingagaw pa siya pahubot sang sigarilyo. Sang gabi, dulog naman ang bus sa pagpanyapon. Nagpalanaog kami sa pagpanyapon. Si Dan, ara sa likod ko, naghambal sa akon nga, tunga lang kami sang kanon kag sudan, kay gamay lang kuno ang kaon niya. Nagsabat ako, hindi pwede, palakaon ako, kulang ini. Nagwa si Dan, magpungko sa puno sang kahoy, kag magpanigarilyo. Tapos namon kaon, balik kami sa bus. Paglakat sang bus, natalupang Dan ko, wala si Dan. Nagsinggit ako, hulat, may kulang kita, wala si Dan. Nagbalik ang bus, dali-dali ako panaog, nakita ko siya, gapiyong-piyong sa pagpahubot sang sigarilyo. Sinipa ko siya sa mahinay, kaginsinggitan, nabiyaan ka sa salakyan, ginbiyaan ka na. Dayon ko talikod. Naglaga siya sa akon. Sa laktod, nakapailo-ilo kami. Pila ka adlaw, namasyara siya sa balay. Natalupangdan ko, daw paos siya, ginmuno ko siya. Sili ko daw paos kahaw. Sabat niya, tugnaw siguro. Ginpakapihan ko siya. Nagkuha siya sa iya sigarilyo sa iya bulsa. Tuyo tani niya sindihan. Ginpunggan ko siya. Bawal ang panigarilyo diri. Sabat niya, amo lang ning kalingawan ko, punggan mo. Wala ako gapugong, hindi lang diri. Bulan sang Mayo, may show kami dira sa May Valeria, sa isa ka mall. Way siya ka-display. Namangkot ako sa iya asawa, siling ko wala si Dan, how? Sabat sang asawa niya, sa Cebu, ginpabulong sang iya utod, kay may bukol sa idalom sang iya dila. Pila ka bulan, nakibot ako. Nagbisita siya sa balay. Ay, siling ko, ari ka, nag-ayo ka, do nagwapo ka, nagtambok. Tiano, manigarilyo ka pa? Sabat niya sa akon, depende. Malawi nga inadlaw. Ako naman ang nagbisita sa iya. Ara siya sa likod sa gilabalay, gapungko siya sa idalom sang kawayan, gapaaso sang iya nga baba. Naghambal ako, ay, gapanigarilyo ka naman? Nagsanya siya nga hipos. Pero inday nagsinggit ako, ari si Dan, gapanigarilyo naman. Nagwa ang iya utod, kag magsiling. Uy, kagid gapaminsar sang gasto sa imo? Nabatian sang asawa, nagwara-wara sa iya. Madugay, nga wala siya kapamasyal. Bulan sa Agosto, fiesta sa amon barangay, nagkadto siya. Natalupang Dan ko, sa puno sang iya sagang, pasaka sa iya puno dulunggan, may bukol, daw talong. Ginmuno ko siya kung anong gabukol sa iya puno dulunggan. Sabat niya, hubag ko no. Naghambal ako, ti, napadoktor mo na ina. Sabat niya, wala. Ti, siling ko saan mo pa na ipakonsulta kung maglala na. Sabat niya, panilagan lang anay. Sa pananaw ko, do hindi amo. Sabat sa akon, nung ano, ang doktor mo ang pamangkuton. Ti pila ka adlaw, nakita ko siya, may plaster ang yaguya. Waay siya nagbugno sa akon, gintudok niya lang ako. Pila ka semana, nagkadto ang iya asawa sa akon, nga si Dan, napatay. Dito sa Cebu, gin-cremate siya. Inday Regine, hasta na lang diri ang akon istorya para sa amigo ko. Salamat gid ang tagpadala. Lolo Dencio.
Planon mo na abi, no? Subong gani ang mga kahas ng sigarilyo, ara na gida ang mga warnings, may mga hitsura ni kamatayan, pero sa gihapon, no? Tapos pamahala na ang presyo, pero sa gihapon ng mga smokers, mabakal gida gihapon, bisan ano kamahal sa sigarilyo. Nagtuhaw man ang vape, so ang kalabanan ng subong naga-vape. But still, no? Smoking man gihapon. But anyway, well, we learned what happened kay Dan. Amuro gani, if you're drinking, ginabutang gida, no? Drink moderately. So kung magsigarilyo. Also, smoke moderately. Diba? Lolo Dencio, thank you so much kid sa imo, ha? Kag sa tanan naton dira, nga mga tagpalamati. Well, sa mga smokers, gamay lang, no? Nga pahanumdom. Ibutang lang tanan sa lugar. 2:41 ang aton nga oras. Magapanabalik ang KLP pagkatapos ang pinakamay importante ng mga pahibalo. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang. Ini si Congressman Nonoy Defensor nga mainit nga nagatamyaw sa tanan nga Ilonggo sang isa ka malipayon nga Pasko. Kabay pa ang kasanan kag kabuot nga dala naton sa Pasko, madala naton sa aton mga pamilya kag mga kubos nga mga kasimanwa sa probinsya sang Iloilo. Sa liwat, Merry Christmas and Happy New Year. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan.
Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro salin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas ginbuksan sa Iloilo sadtong 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia, kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Wangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure.
color. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapon sang January 1942. Nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells. Our next story is from Panoy sang Leon. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanan ni tagpalamati sa siningang programa Ang Kahapon Lamang. Ining sulat nga ako ni share, iya sang akon utod nga si Badong. May 26, 2023. Nag-resign ako sa akon nulubrahan sa laundry shop dira sa Haro kag nagstay diri sa Leon. Ang akon plano sa savings ko amo ang pagsagod sang native chicken. Ginumpisahan ko sa pagpanglimpyo sang amon uma. Nagtagbong sa mga saging kag ginpa-repair ko ang amon nga balay. Una nga semana pa lang ako sa uma, madamo na ang ako nahimo. Way ako katalupangod sa akon kaugalingon, tungod nalingaw ako sa akon nga ginaobra. Ang puti ko nga kolor, nangitom ako. Kag sa nagpabanwa kami, ako na talupangdan, do kalayo na sa ngitsura ko sa syudad ako. June 15, 2023, alas 3 sa kaagahon, may nag-message sa akon nga kung pwede, ako anay mabantay sa hospital sa akon utod nga si Badong, kay gin-admit nila sang June 14, 2023, sang kagadihon. Madugay na gali nga ginabatsyag niya ang iyabakukang sa dapit sang anus, kag egg niya, tita, na infection ako no. Gilayon man ako naglakat pagkaaga sa hospital, nagdala lang ako 3 kapanid nga suluksukon, kaysa pamensar ko, makagwa man siya gilayon. Sa ngato na ako, nakita ko ang sitwasyon sa akong magulang. Nasang una ko nga pagkita sa iya, nagkupos ang buyon niya,
kag daw may resemblance sila ni Tatay Hitsura. Wala siya katulog, kagakabalaka sa iya sitwasyon. Gina-catheter siya, kag may oxygen, kay nagtukar ang iya hapo, kag may tubig ang iya baga. Ang iya asawa ang upod ko bantay. Nagpanyaga kami, kag nag-ayo man ang utod ko nga makaon siya. Siling namon, hindi pa daw siya pwede kakaon kay operahan siya. Alas 3 sa hapon, tigi na padali siya nga ioperahan, tungod ang pilas niya na infection na, kag kinahanglan nga operahan na. Gapangayo down payment sang 25,000 pesos, apang kulang ang kwarta sang akong bayaw, gani, gin-offer ko ang kwarta ko sa bangko nga 15,000. Siling ko, gamiton ko ato sa negosyo ko kuntani. Sang siya uloperahan na, nagtulo ang luha sang utod ko, kay nakita niya ang asawa nga gahilibion. Apang ang siling sang utod ko, ning, tapos ko opera, mapulita. Sang ato na siya sa operating room, ang akon bayaw nagpauli para mangita dugang nga kwarta. Siling sang doktor, in case ang pasyente hindi nakasarang sang oxygen, kinahanglan nga tubuhan. Apang hindi kuntani gusto ang akon magulang, pero nagtukar ang hapon niya. Pagwa sa operating room, ginsaylo siya sa ICU. Ti isa gihapon, may tubig ang iya likod, kagabat padugang ang nurse ang bulong. Ginistorya ako sa doktor nga komplikado ang sitwasyon sang utod ko. Ang bulong, mahal kaayo. Kinahanglan daw dugangan naman anom kabidog nga tag 4,500 ang isa ka kapsula. Siling ko, kung baklo namon ang bulong nga ina, sigurado ayhan nga makarecover ang utod ko? Kay kung oo, baklon ko. Kay may ginauyatan ako nga kwarta, 27,000. Apang nanawag ako sa akong bayaw, nga siya lang may istorya sa doktor. Ang utod ko, may doktor sa diabetes, sa hapo, sa baga, kag sa heart. So, 4 na iya doctors. Ang utod ko nag-hysterical, tungod sa tubo sa iya liog, kag nag-mild coma siya. Ang heart niya nag-fast beat, kag ang dugo niya wala ganaog sa 500. Sa pamensar ko, kaya ka magulang ko kuntani ang operasyon kaysa sagwa lang. Sagwa man lang, apang komplikado ang iya sulod sang lawas. Gilayon ginpatawag ang iya mga kabataan kag utod namon nga magulang nga makadto na sa hospital para sa kung ano ang amon desisyon, kung ipakigbato pa bala namon ang amon utod o batono na lang nga dira na lang siya kutob. Naghatag kami sang ulihi nga bulong, apang wala na siya ka-survive. Alas 8 sa gabi siya napatay. Ang tanan, asawa, bata, utod ko, hinablos, kabayawan, kagtiya ko, kay hinibi. Apang ako ni isa kaluha, wala sang nagtulo. May kilala kami nga punerarya, kagilayon man nga ginkuha ang bangkay kaamon utod. Sakto gid ang iya ginsiling sa akon bayaw, nga pagtapos niya operahan, mapauli siya. Hasta diri na lang anay ang akon nga sulatita, akon sugpunan ina, sang ginhaya na ang akon nga utod. So salamat sa pagbasa, kag maayong hapon sa tanan. Sa liwat, ako si Panoy, sang Leon. Panoy, thank you so much gid sa masubong nga istorya nga gin-share mo diri about sa imo nga utod nga nagtaliwan last year lang galito no, June 2023. Well, anyway, sige pa abuton ta ha, ang isugpon mo pa sa sininga episode sa imo nga story diri. So sa liwat, madamo gyud salamat sa imo, Panoy sang Leon. And to those nga may ara naman ready nga mga stories nga pwede na nga ma-email, lihog na lang, email nyo na. Now na. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung tapos nyo na ang mga ginsuguran ninyo sulat, period na lang, pwede na nga mapapadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So, kutob na lang anay kita diri mga kabombo. But of course, barikay kita tomorrow. So, madamo yung salamat sa inyo. Magasunod na
Ang mga dramas nga paborito nyo gid, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Diri lang sa Bombo Radio Iloilo. Maraming salamat sa inyo sa gihapon. Ininyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.